Hello po, good afternoon. Ayan, ang aga ni Sir Leonito siyang ating early bird for, to uh, for today. Ayan. Ayan, kamusta po Sir Alexander? Kamusta po kayo uh, Sir Lux Manbay Par Parmar? I'm not really sure if he is a Filipino or a foreigner. Uh, please do uh, chat on our chat box so I would know. Okay po. Ayan, so kumusta po kayo ngayong araw na to? Tayo po ay mag-aaral mamaya. Ano? So present okay naman, madam. Ayan. thank you po, Sir Alexander. Ayan, so Sir Aaron. Ayan, thank you po, Sir Aaron, for logging in early. Ayan, so na-promote na natin as one of the panelists si Sir Aaron. Si so, Sir Aaron nga po pala will be one of the guest speaker para sa ating advanced training next week, no? So guys, invite lang kayo. Ang ating topic for tonight would be about MetaTrader 4. So I hope you guys uh, ano, equip yourself with enough rest, enough sleep, and at least kahit pa paano kumain na. Ako actually medyo nagugutom na. Hindi <laughs> pa ako kumakain, ano? but uh, I forgot, no? Sana pala nag-munch in ako anything. Anyway, sige po, intayin lang natin yung si Ma'am Kathleen. So, Sir Aaron, uh, kamusta naman ang ating uh, tradings, no? <laughs> Ayan. Uh, Sir Denward Barado, welcome po. Ayan. So, I invite lang kayo guys, uh, Sir Alexander, si Sir Leon Leonito, para po dumami tayo. Again, ang purpose po natin is to uh, educate, share the opportunity of learning this kind of business. And at this po, para maintindihan lalo na ng mga kabataan yung financial uh, literacy na binibigay natin. No? Yung tamang paggamit at pag, uh, pagsali sa isang negosyo na kung saan eh, dapat talaga po eh, pinag-aaralan. No? Ah, uh, ayan. So invite lang po kayo. Maaga po ako nag-open. Uh it's because gusto ko pong malaman kung sino ang early bird which is uh, si Sir Lunito. Sir Lunito, paki uh Sir Denward. ayan. Good evening po. Ayan, Sir Lunito, can you chat po yung uh, inyong uh, complete email uh and uh, no, no no no, not email, sorry. Complete uh information like uh complete name, complete address, and cellphone number. Diyan po ako sa aking Facebook account na yan. Send nyo lang po ako ng message para po mapadalan po namin kayo ng corporate giveaways from Tickmail. Ayan. So that's ano po, a, a, gift for being the first or the early bird uh, sa pagpasok po dito sa ating webinar tonight. Okay? So invite lang po kayo. Huwag po kayong mahiya. Ayan. So Sir Roy Escobar, good afternoon po. And welcome sa Tickmill. So lahat po ba nang nasa uh, chat box natin or sorry ng attendees natin for tonight, yung ay nakakarinig po ngayon sa akin. Lahat po ba kayo ay dati nang umattend ng Tickmill webinar? First time umattend ng Tickmill webinar or first time umattend ng forex trading webinar? Sino po? Meron po bang first timer as in first time na umattend ng Tickmill webinar? First time. Si Sir Denward. Ayan. Sir Denward, first time po umaten ng Tickmill webinar or first time umaten po ng Forex Trading webinar? Ayan. First time siya umatend. Ayan. Si Sir Denward. Gusto ko lang malaman anong klaseng first time ito. Sa Tickmill po ba? O first time po talaga total sa Tick, ah, sorry, Forex Trading webinar? All of them po ma'am. Ayan, first time sa TICMIL, first time sa Forex Trading Webinar. That's good to know po. no Actually, uh, we encourage everyone, lalo na sa mga first-timer, to attend the complete session para po maintindihan natin. We have seven sessions po. ano uh, Actually po, next week sila mga bakasyon pero tayo po ay mag-aaral. Alas 6 po ng gabi ulit hanggang alas 8 ng gabi. Magkakaroon lang po tayo ng konting difference sa time. Uh, may adjustment po ng 6.30 sa isang araw na I will announce mo later, no? Uh, October 30 po ba yon Sir Aaron? Or 31 na 6.30 tayo mag-start. And then, uh, sa November 3, which is the non-farm payroll, isa po yan sa malaking event na inaantay o inaabangan ng mga forex traders, especially in U.S., uh 8:30 po tayo uh, anong oras ba tayo mag uh, uh, start noon sir Aaron? Uh I guess it's a little late. A little late kasi mag trade po tayo ng non-farm payroll live. Okay? So ayan. So ma'am Ma'am Kathleen, pwede mo po ba sila i-guide habang naghihintay po sila sa sa i uh, ano ko yung uh, ano demo account mo kung pwede kang kung pwede kang mag-share ng screen then at least to to sorry um to teach them how to open a demo account is it okay po Hi ma'am good, good afternoon Yes good afternoon opo. So si ma'am opo si yes si ma'am Kathleen po ang ating account manager siya muna po ang magtuturo po sa inyo habang naghihintay tayo ng oras ng 6 o'clock to open a demo account ano Sige, Ma'am Kathleen, go ahead po. Okay, good afternoon, guys. So, uh, since may mga first-timers first -timers tayo ngayon, uh, i-guide ko po kayo kung paano makapag-open ng demo account. So, first, uh, i-share ko muna pala yung screen ko. Open ko lang po, ah. So, maganda pong gamitin ng demo account sa pagpa-practice. And since ang tinitrade natin dito ay virtual cash, so wala muna pong deposit, ah uh, parang play money or parang game lang po ito. Pero syempre, while practicing, it's important na i-consider niya natin ito na totoo. Yan. Isipin natin totoo na itong funds na tinitrade nyo para at least nabibuild din po yung discipline nyo sa pagtitrade. Ayan. Ah, uh, kita na po ba yung screen? Yes, as uh, Sir Eduardo. Ah, uh, you can unmute po pag may question. Or pwede po kayong mag-chat sa uh, chat box natin. Ayan, kita na po ba yung screen? Nandito po ako sa website ng Tikmili. And I think naka-share na. So, dito po ako sa website ni Tikmili. Ay, wait lang po. Uh, check natin. Ah, uh, Bali Sir Shem, uh, hindi po kayo makapag-unmute. Okay, so sige Sir Eduardo, uh, you can try to unmute. May clinic ako dito, sige Sir po. Ah, uh, ano po 'yan? ah uh, Naka-raise hand po kayo. Anyway, sir, ah uh, let me know po pag may question. Okay, add lang po natin si Sir Shem, si Pastor Shem sa as panelist. So, isa din po siya sa mga mentors dito sa PICNIL. Okay na po, sir. Okay. And check ko lang po. So, Sir, Sir Shem, okay na po? Yes po, Ma'am. Thank you. Thank you. Thank you, Sir. Okay so naka-share na po sa screen ko yung uh, website ni Tickdeal. So para makapag-create po kayo ng demo account, uh, punta lang po kayo dito sa upper right corner and then click demo account. And so madali lang po ito ah, uh, para lang kayo nag-register sa social media. So are you an existing client um may option po dito. Kung first time po talaga, wala pa kayong account sa Tickmill, I just say no. And then, enter your name. So, name ko na lang po. And then, your email address. So, kailangan po na active yung email address na i-enter nyo kasi magsasend po kami ng email verification link after this registration and then kailangan nyo po yung i-click dun mismo sa email para po makapag-proceed kayo sa further registration. So, syempre Philippines and then phone number. Sige, okay na po yan. Okay. And then dito, uh, you have two options, either MP4 or MP5. So, pareho lang po silang meta trader. So ito po yung i-discuss ni Lisali later on uh, about platform navigation. Ito yung ginagamit nating platform para makapag-trade tayo dito sa Tickmill. So generic po itong meta trader, pwede rin pong gamitin sa ibang broker. Uh, MT4 or MT5, uh, it's up to you kasi pareho lang po ng user interface. But if you want some uh, advanced features, halos very minimal lang naman po yung difference. Uh, go for MT5. Account type, so meron tayong uh, tatlong account types dito sa Tickmill. Yan, meron po tayong classic account, pro account, VIP account. So ano ba yung difference ng tatlo? Uh, for the classic account, uh, ano po siya, variable yung spread. Meaning gumagalaw, depende sa market condition. Pro account, mas mababa yung spread. Halos raw spread or zero, minsan nag-zero spread plus $2 commission per traded lot. So meron pong fixed commission dito kada trade niyo. And then for VIP account ah uh, para din po siyang ang pro uh, zero spread, raw spread plus commission, fixed commission. So ang difference po nito is medyo mataas yung capital requirement. So let's say ah uh, pinili niyo po pro account. Yan. So demo lang naman po ito ah uh, yeah, you can try pro account then professional leverage. So, for newbies, uh, we, we don't recommend choosing one is to one. Ibig sabihin, wala pong leverage yan. So, what's the purpose of opening an account with a broker kung wala po tayong leverage? Para din po tayo nag-trade sa, nag sa banko or nagpapalit ng pera sa mga traditional, sa mga money exchange. So, wala pong leverage. So, pili po tayo ng leverage na at least siguro 100 for newbies. So, depende po sa risk appetite nyo. So, ito po matututunan nyo paano pumili ng leverage uh, sa mga succeeding lessons natin. Pero try po natin 100 ngayon. Okay, so kayo po magde-decide magkano ba yung gusto nyong virtual deposit. Ito yung pera na iti-trade nyo. Uh, let's say, 1,000 US dollars. And then, account currency, US dollar. So, pwede rin po iba, GBP, Euro, ZAR. Pero pinaka-common na ginagamit is US dollar. So, dito po uh, sa sa virtual cash, uh, pwede nyo pong gawing 100. Yan. Kung magkano po yung ina-anticipate nyo na deposit, kung magkano po yung ide-deposit nyo pag nag-live account na kayo, I suggest din po yung ilagay nyo dito. Okay, so click nyo lang po ito. And this one is optional. And then open a demo account. Alright, so makaka-receive po kayo ng confirmation message like this. Tapos punta po kayo sa email nyo. So hindi ko na po ipapakita. Ayan, uh, hindi ko na po ma-open yung email ko. So punta lang po kayo sa email nyo and then mag-send po kami ng email with a verification link. So i-click nyo lang po yung button, uh, verify email. Tapos magpo-proceed na po kayo sa registration. So doon nyo po i-enter yung address nyo and then other personal information. Yes. thank uh, you so much po Ma'am Kathleen. So yan po uh, ang okay. lang pong mag-create ng uh, demo account no so na-explain naman po ni Ma'am Kathleen yung ating uh, demo account so kung paano ginagawa. So the reason kung bakit po tayo mayroon itong demo account at least para ma-practice po natin no. Sa pinaka-importante po kasi na ma-practice natin yung ating uh, what do you call this? Um yung de trade natin. And we do not encourage po na mag-live account kagad kayo kung hindi pa naman po kayo uh, talagang sanay na mag-trade ayan so that's why we're doing at uh, this kind of training para po mas madali po tayong matuto and mai ano natin sabi ko nga mapraktis practice natin yung ating uh, dapat na, ma na matutunan bago po tayo mag-trade okay so ngayon nagsimula po tayo we are only 21 so uh, medyo konti pa tayo no so si ma'am ah, sorry si sir danward pa lang po ba ang ating first timer o meron pa po tayo first timer. Ayan, si Ma'am Dayan Ruwaya, is that correct? Ayan. Ah, uh, medyo may mga kakaibang names, no. Sorry hindi ko po masadong makilala yung pangalan, but ah uh, thank you po so pag-attend po at pagbigay ng oras na kasama namin na sabay-sabay -sabay po tayong matuto at mag-aral para po sa isang magandang, uh, napakagandang opportunity na binibigay po ng Tikmil. Unang-una, wala pong bayad yung training natin, ano? So, kaya po nakakatuwa dahil available pa rin po ito. So, grab yun na po yung opportunity at saka yung time na binibigyan tayo ng pagkakataon ng Tikmil na magkaroon ng ganitong klaseng seminar or webinar, sorry. Then, uh, sa succeeding uh, webinar po natin, no? Next week po, actually long weekend na halos one week walang pasok next week. Sila lang po yun or maaring kayo, no? Pero kami po ni Ma'am Kathleen, available po kami during holidays. Pero ano lang po, mga chat lang po tayo. Then uh concern account concern po specifics would be available din naman po. But most likely six o'clock po kami available because of the webinar. We also practice po yung holidays ng Philippines, all right? So yung mga last week ah uh, sorry, nung last Wednesday, we had the topic po about business forum, what is forex trading. Wala po ba tayong questions about it or lahat po ba kayo naka-attend or yung iba po hindi po naka-attend? para alam natin kung ano po yung ating pag-uusapan. Although talagang ang topic po natin is MT4. So I hope you guys uh, know how to create. Ayan, sister, si Sir Orsi Dave. Ayan, thank you po again for uh, making time to join us tonight. Ayan. So Uh, again, no, para wag po kayong aalis kasi meron po tayong wheel of names ulit mamayang hapo, ah mamaya bago matapos ang ating webinar para po mabigyan ng chance na mabigyan ng corporate giveaways from Tickmill yung mga participants for tonight. O oh, di ba napaka-generous ng Tickmill, no? Libre na yung webinar, meron ka pang libreng corporate giveaways. Ang ka pa, puro libre. <laughs> Info puyon Ang nakakatuwa po dito is of course nagkakakilala tayo and uh, makakapagtanong po kayo directly sa Amen. Then next week sabi ko nga po, advanced training na tayo, no? Ah, uh, yung ating pong dalawang kasama ngayon, si Pastor Shem Cristobal at si Sir Aaron Texon. Ah, uh, Texon, ah uh, sila po yung ating guest speakers for next week. So uh, advanced training po yan So maganda po na makapagtanong kayo ng mas maayos Dahil uh, napaka-importante po Ng topic natin And mind you guys yung November 3, yun po yung non-farm payroll. pag usapan po natin yan. Siguro mabanggit ni si, si, Sir, si Pastor Shem kasi ang may topic niyan, I guess. ah uh, mabanggit ano ba yung non-farm payroll, ano yung importance niya. Kasi po on that day, dapat po tayo, meron na tayong live account. Anong ibig sabihin nun? Magde-deposit po tayo kahit minimum account po na $100. Kasi live trading po ito. So sabi nga, this non-farm payroll might, you know, ah, uh, oh make ano uh, might break or make your bank account yan na po yung sinasabi. No? Kasi nga po, yung iba, ginagawa po itong non-farm payroll para kumita ng malaki. Yung iba naman po, dahil mali ang analysis, sabi nga ni Pastor siya, meron siyang word na hulalisis. No? <laughs> Natawa ako doon eh. But ah uh, yung sinasabi nating hula is sa uh, me medyo ano po yan, negative siya. No? But anyway, lahat po ng pinag-aaralan natin dito is merong pong supporting uh, information para po ano, para mas madali po nating maintindihan and may transfer din po natin yung ating knowledge. Nagtataas ng kamay si Sir Eduardo Orsal. May question po ba? Patype nga po Sir Eduardo. Meron po ba question Sir Eduardo? Para po before we start. Ay wala daw. Ah so possible na map napindot lang siya. Okay? So si Ma'am si Maxim, Kathleen, alam ko uh busy yan sa pagta sa will of names kasi marami tayo ngayon. So again, gusto ko lang pong malaman before we start with the prayer po no kay ni Pastor Shem. Uh meron po bang pinakamalayo? Sige nga Mindanao or the far north, Tugigaraw, Ilocos, mga ganyan na attendees tayo tonight? Meron po ba? Meron na tayong Cebu eh. Ayan, meron? Bohol. Uy si Sir Dave taga Bohol. O oh, nga pala, sorry. Bohol is Visayan area siya, medyo ibang part siya. So, welcome po ulit, no. Walang north, farther north. Ah. Wala po? Ayan si Ma'am Merle. Paano po ba, Merly? Ayan nga pala si Sir Alexander Cotabato, Mindanao siya si Ma'am, is it Merly? Merl, ano po bang basa natin dyan? CDO. Ayan. Guys, nakakatuwa. Sabi ko nga eh, si Sir Mark po is sa CDO. Siguro magkaroon tayo ng roadshow, no? Pero syempre, pakicoordinate po sa amin kung gusto nyo po magkaroon tayo ng event dyan sa lugar ninyo. Ayan, Luzon si ano? Ah, LU. La Union po ba ito, Ma'am? La Union, ano? Ayan, kasi mga uso na yung mga, ayan, mga abbreviation, tingnan mo, yung yes niya, why then? Anyway, thank you so much po. Medyo talagang old school ang lola niyo. <laughs> Sorry po. Anyway, ayan, Albay naman si Sir Den, Denward. Ayan, oh, Albay. Si Sir Aaron po is taga Bicol, no? So, not sure uh, kung, kung, kung gano kalayo yung lagay. Tag taga Rapo-Rapo si Sir Aaron Texon. So, yung albay, I'm not sure how far. But anyway, at least alam nyo na in case na meron po kayong uh, chance na magkita-kita, you have uh, all the liberty po. Ayan. Ay, albay din si Sir Roy. O, kita nyo, uh, nagkakakita-kita po at nagkakasama-sama tayo sa webinar na to na hindi nyo alam minsan kapit-bahay nyo pala. No? Ang maganda lang po is at least you can gather uh, a group you uh, we're in pwede po kayong i-guide online sabi ko nga po available po 'yan magkakaroon po tayo ng uh, serious training uh, might be on uh, actually mostly uh, webinar po ito zoom na meeting so at least uh, ia-announce po namin yung mga magiging parameters para po maka-join kayo ng ating mga VIP trainings na sinasabi okay so before we start uh, i really want to uh, ano po, great Pastor Shem, happy anniversary and thank you for attending na alam kong busy ka pero you still make time para po maka-attend ngayon. And guys, this is the only one that I am proud also no and the difference po marami po kasi nagwe webinar ng, uh, ng forex trading sa ngayon and lahat po halos ay libre but uh, again i am proud po that we always stay ah, sorry we always start and end our webinar with a prayer we know and we acknowledge and we respect po your faith your organizations and your religions but please do allow us to start this webinar with a prayer po uh, to be headed by pastor Shem Thank you. Thank you po, ma'am. Ah, sige po, tayo po ay manalangin. Nakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa gabing ito. Muli mo kaming tinipon, pinagkaisa sa isang layunin ang matuto Panginoon God ng Forex Trading sa pangunan ni Ma'am Sally. And si Ma'am Kathleen, Lord God, maraming salamat Panginoon sa presensya ng bawat isa. Maraming salamat sa kalakasan, sa karunungan pa, Panginoon na ipagkakaloob mo sa amin at nawa Lord ay matu maintindihan namin ng lubusan ng aming mga aralin. Nawa Lord ang aming mga internet connections ay maging stable at walang maging aberya Panginoon. At tulungan mo rin po si Ma'am Sally sa kanyang uh, pagdi-deliver -de at bigyan mo siya Panginoon God ng ng knowledge and Uh, confidence Panginoon sa kanyang i-deliver Panginoon sa gabi ito at nawa Panginoon ang mga mahikinig ay makapag-concentrate, makapag-focus at ma-absorb -ma Panginoon ang ang dami ng information na ibibigay at ipagkakaloob sa amin. Maraming salamat Panginoon sa sa Tech Meals for giving this for free and we pray Lord na kayo ang magbalik ng lahat ng ito at ma-enjoy -ma namin ang iyong mga pagpapala. Panginoon sa gabing ito. Ito po ang aming pagpupuri at pagpasasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoon Yesus, ang iyong bugtong na anak. Amen. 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 Ayan. Thank you so much po, Pastor Shem, for that wonderful prayer. So, guys, mag-start na po tayo mag-aral. Ano? But I will make sure, guys, na uh, yung pag-aaralan po natin is dapat uh, nakaredy rin po kayo. Sabi ko nga kanina, dapat kumain po tayo, nakapagpahinga, no? lalo na ang ating mga isipan ngayong gabi na to. So, guys, I will just... Uh, Before I ah uh, no close my webcam or my camera, clear po ba? Nakikita po ba yung ating, uh, what you call this, MT4? Nakashare po yan. Nakikita po ba? Please chat. Yes, thank you. ah uh, Maki, thank you so much. Uy, si Maki, siya yung 16 years old. Tama ba ako? Ayan, nakakatuwa at bumalik siya at uh, gusto niyang matuto. Ayan, na kasama natin ngayong gabi na to. Okay? So guys, mag-start po tayo. Mag-start po tayo dun sa platform wherein ginagamit po natin sa pag-trade. de -trade. Ano ba yung ginagawa natin sa pag-trade? Diba, pinag-usapan natin yung forex trading last Wednesday. So ito po ay exchange of currencies, no? From one currency to another na using same money. Money po ang gagamitin para pagbili at pagbenta. Money rin po ang makukuha natin in return. Okay? So guys, yung ginagamit natin na application, sabi ko nga, ang forex broker, ang role lang talaga dapat niya ay provider po ng application or ng platform. Ano bang platform yung pinag-uusapan natin? Yung platform po na pinag-uusapan natin is tinatawag na MetaTrader 4 or MetaTrader 5. Ang may gawa po nito ng MetaTrader 4 or MetaTrader 5 ay MetaQuotes corporation. Ang MetaCoats Corporation po is a Russian company. Okay? Again, Russian company yan ano. In fact, ah uh, kung mababalik po natin yung uh, war na sumiklab between Russian Russia and Ukraine nagka- nagkaroon din po ng problema ang MP4 in what manner. Sabi nga po, sinanction ng US ang Russia in terms of what? Production ng or pag or, uh, provide or pag-export ng mga uh, goods galing sa kanila no, pero ang ginawa po ng Russia ay sinanction niya ang buong mundo. In what manner? This particular application. This application po kasi is very generic. Sila po ang, may ang nag-provide at ito po ay most commonly used ng mga trader. Remember, ang traders po natin is global. So, sinanction niya yung buong mundo. Alam niyo po ang ginawa niya. Tinanggal po niya sa application ng Apple or Apple app. Uh, ano bang tawag doon? Apple application nga ba? Ap ano bang tawag doon, Sir Shem? Uh, Ma'am Kathleen, na yung application na sa kinukuha, di ba? Pag nag install ka sa Apple. So, ano din po, tinanggal po nila App, app Store. Ayan, tama. Sir, thank, uh, Sir Denward, thank you. Yung App Store, tinanggal po nila yung MP4. Yung mga existing na gumagamit na naka-download na sa phone nila, sa Apple, uh, sa iPhone nila, hindi na po mabubura unless nag-restart ka. Pero yung mga magda-download, wala na doon hindi na included Ganon po niya ginawa yung sanction sa buong mundo so nahirapan po yung mga clients ng UK ng uh, Europe and uh, mostly yung US no kasi they are really using MT5 no and MT4 for trading sa stocks po yan sa crypto and everything so ganun po nangyari but i'm really not sure what happened so kung bakit na iba kasi nawala po yan mga sometime this January for whatever reasons anong anong negotiations ang ginawa po ng US with Russia, inopen open po nila ulit nung no March 7 of the same year. So halos almost two months pong nawala yon. And sa two months na yon, talagang marami po ang naapektuhan. Okay? So you see how how very important this application is especially for the traders po. Okay, ang traders kasi hindi po natin pinag-uusapan dyan kung magkano o maliit o malaki. Ang importante, ito po yung ginagamit natin sa pag-trade. Remember, 6.6 trillion na ang daily trading volume na umiikot sa forex trading no 6.6 trillion imagine that how huge uh, that money is but anyway uh, we will participate and we will be part of it no by god's grace na kayo po ay matuto at kayo po ay sumali at mag-join sa ganitong klase ng negosyo so so much for that so sabi ko nga the MT4 is ginagamit no para sa sa pag trade yung MT4 po na ito is uh, meron pong mga prices no ito yung prices na to nakakita ba yung mouse ko yan yung prices. Wherein, iyan din po ang pinoprovide ng, uh, ng liquidity provider, yung pinag-usapan natin, na ang nag-feed in ng price ay ang broker. So again, whatever prices po na provide ng LP, kung saan po nakakonect ang broker ninyo or broker ng Tickmill, dyan po ang pinoprovide ng forex uh, ng, uh, ng broker natin. Okay? So, having this, having said na meron pong sariling application, which is third party, uh, meron din po kasing mga broker na they have their own platform. No? Ibig sabihin, they could create their own platform, login ka sa kanila, marami to sa crypto eh, na they created their own platform And uh, sila po lahat, no? We don't know asan ang galing ang prices whatsoever. So, which is very susceptible for manipulation. Sorry but yun po yung aking analysis no I'm not sure if you will agree with me but of course you have all the control unlike this one third party ang mag trade lang kay si ang trader then ang broker lang ang magpo-provide ng mga prices and then mga entries i-execute lang din so hindi nila alam kung paano gagamitin yung prices unlike if if uh, broker they have their own their own application definitely guys mas malaki po yung manipulation, yung chance na ma-manipulate even the entries and the prices. Okay? Naintindihan po ba? Guys, okay, sa simula pa lang tayo, no? So, actually, marami pong chart, I mean, sorry, marami pong uh, application available na ngayon sa market. Yung smart chart, kung narinig nyo po yung learn to trade, sila po ang may ganyan, uh, mayroong ganong klase ng uh, ah uh, what they call this application, yung Netdanya, Bloomberg is one, no, which is very good po when it comes to stock trading. However, pag na po yung ano, yung nag-uusapan, may bayad po kasi yon. Yung smart chart ko, ah, uh, if I'm not mistaken, nasa 5,000 pesos, no. I'm not sure if they increase yung subscription nila. Sino yun yung nagte-trade sa Ah uh, yes po, pagka may sarili sa yung silang platform. Possible po. No, I'm not saying na it is really ano more susceptible po sa manipulation. Okay? Tama po 'yun Sir yun ito. So 'yun. Ah, uh, yung sa Bloomberg sabi ko nga sa smart chart is 5,000. So kung meron pong nag-join ng learn to trade, ah uh, kung kung meron po dito sa nakikinig natin ngayon, kung meron ano. So I'm not sure if it is still 5,000 per month. No, basta again, ang sabi ko nga, why should you pay for an application wherein you can do it on, uh, you can use a free uh, and generic platform and most commonly used po talaga is MT4 and MT5. Okay? So ngayon po, sabi ko nga, nung ano po kasi, bigyan ko lang kayo ng konting history, ano? noon po kasi na nagtitrade, ang forex trading po is talagang pang, matat mama, pang mga what do you call this mayayaman kasi uh, institutional accounts po ang ang mga tinitrade doon pag sinabing institutional accounts ang minim, ang minimum po na amount na tinitrade is $100,000 so for computation purposes palagay natin na 5 na 50 pesos nasa 5 million po ang minimum minimum yan guys ha so talagang ibig sabihin if you will trade forex trading talagang yun sinasabi natin na you have spare 5 million pesos to lose or to win on that particular ano uh business. So dahil nagkaroon po ng financial crisis uh, noong 1998, so naisip po ng mga institutional brokers na bakit hindi natin simulan yung uh, yung what do you call this? Yung retail accounts naman which is kaya po nabuo ang uh, ang MT4 at uh, uh, retail accounts, sorry. Ang retail accounts na para sa atin po 'yan in offer or ginawa para sa atin. Okay? So, ang didiscuss natin, ano ba yung difference, Ma'am Sally, ng MT4 at saka MT5? Guys, halos pareho lang naman yan. It's just like you have uh, buying an iPhone. Ano ba? Ang taas na kasi ng 10, 12, no? 12, 13, 14, 15. Ano bang difference nila? Konting-konti lang ang difference, ha? differences nila, guys. napaka konte. Yung iPhone 14, yung 13, halos meron din para meron lang pro, merong plus, no? pagka plus mas malaki ng konti tapos yung pro pareho ng ang, ang flashlight niya dalawa pa din sa likod no pagka medyo naging pro naging tatlo na so sa MT4 and MT5 ganun din halos pareho naman ber, pero meron kasing mga uh, commands or meron mga actions na pwede mong gawin sa MT4 na hindi mo na pwedeng gawin sa MT5 same with MT5 meron siya mga uh, available na mga let's say indicators or uh, mga uh, objects na pwede mong ilagay na hindi na available sa MT4. Yun lang po yung magiging difference niya. Then one one big uh, difference also is I'm not really sure but alam ko sa Tigmil nagagawa ko yung hedging ng MT5 ang gamit ko no but MT sa ibang broker po kasi ang MT4 they could uh, do the hedging ano ba yung hedging you can buy and sell at the same time with the same currency ito po example ko po ano let's say mag order po tayo ng uh, buy po tayo ng euro USD 0.01 no then pwede rin po tayong mag sell ng euro USD at the same time. Parehong currency, parehong symbol, magkaiba po ng type of execution or ng trade, may buy at may sell. Yan po ang pwedeng gawin ng MT4. Pero sa MT5, I heard na sa ibang broker, hindi po pwede. Pero ang alam ko po is nagagawa ko po yan or nagagawa sa tick mill. So possible na yung iba nag-upgrade na or whatever reasons na nagagawa. No? Pero mostly na mga brokers, I'm not sure, uh, Pastor Shem, if you will agree, yung MT5, hindi nagagawa yung hedging. Okay? Yung hedging kasi guys is one of the strategy wherein uh, yung iba kapag let's say ito positive, they could uh, enjoy or they could uh, benefit both the up or down o ng market or ng trend. Ibig sabihin, uh, tumaas man yung bumaba man yung ano, yung uh, what call this, yung market or yung trend, positive ka, pwede kang mag Close. Pwede ka mag-profit. And then, uh, pagka nag-reverse na yung trend at uh, naging buy na, siyempre magiging positive na itong iyong profit, you can close the trade. So, ibig sabihin, you can benefit with both buy and sell. Okay? Malinaw po ba? Yes, uh, we will go to that maki. Ayan, candlestick. Yes. Okay? So, uh Malinaw po ba tayo, no? So yung yung um, ang ang mostly po na gumagamit ng MT5 na sa US market, mostly ng clients nila is using MT5. May netting po na sinasabi kasi ang MT4 order based 'yan. Ibig sabihin ganitong ginawa natin per order, no? Yung MT5 kasi netting, ibig sabihin position based. Kapag ka nag-buy ka sa MT5 po ito, ha? pag nag-buy ka, dapat buy lang lahat. Kasi pag nag-sell ka automatic magli- mag i-liquidate mag mag, uh, -li po niya lahat 'yan and then mag close po lahat yung trades mo kahit po naka-negative 'yan or positive. Hangga't maaari, hanggat kaya nga po ang gamit lang is buy lang, kung buy ka lang po sa isang currency or sell ka lang sa isang currency. Okay? Bali po ba tayo doon para at least medyo mag-ano tayo? Mag-advance na tayo. Okay, so 'yun lang naman po 'yung ibig sabihin ng hedge uh, na ng MT4 and MT5. 'Yun lang po 'yung difference niya. And one more thing guys, since nabigyan na kayo ng idea kung paano mag-open ng trading account or sorry, ng demo account. I just want to make sure no, gusto ko lang i-elaborate. Pag-check niyo 'yung email address niyo, guys. Ah, uh, yung email nyo, sorry, from demo, meron po doon dalawang password na ibibigay. Trading password, which is the master password. Meron din po na ah, uh, tinatawag na investor password. Ano pong ibig sabihin ng dalawang yon? Para po mabigyan kayo ng idea. No? Ah, uh, ang ibig sabihin po noon is, pag sinabi pong trading password or master password, ibig sabihin, yun po ay gagamitin ninyo para makapag-trade kayo, manavigate ang buong system, ang manavigate ang buong application, and makapag-execute kayo ng sarili nyong trade katulad nung ginawa natin kanina. Again, kapag potrading password or master password ang gamit natin, makakapag-trade po kayo and magagalaw nyo yung buong system. Not only kapag gamit ninyo po ay investor password. Saan ba ginagamit yung investor password guys? Ginagamit yung investor password para sa mga naga-account management or fund management. Kasi yung mga fund manager po natin, ayaw po ipagalaw yung account, lalo na sa investor, kaya nga po investor po eh. Investor password is because, siyempre po, pag ginalaw po yan ng investor, ma mawawala na po sa tamang, ah uh, trading strategy or anuman po ang ginagawa nila dun sa account niyo kaya po ibinibigay yung investor password lang muna. Okay? Pwede ka po magmonitor or just check the system or the application pero hindi po kayo makakapag-trade. Hindi kayo makakapag-close ng anything just like what I'm going to do po hindi nyo magagalaw. So, bakit po ba binibigyan ng investor password? Para po malaman din po ng, uh, ng, investor kung what is happening na sa account niya. Lalo na kung nagpapatrade po kayo sa isang fan manager. Okay? Pag sinag, again, paggawa nyo ng demo account, makikita nyo po yun. And then, of course, kung anong server po kayo pwede mag-trade. Alright? So, sa pagte-trade po niyan, madali na po yan. Meron na po kasi mga ibang ways para malaman mo kung magaling ba talaga yung trader mo. O uh, in what way? Isa po is yung MyFX book. Pwede po yan makita, no? Hindi na i-edit yan, eh. Second is pwede po dun sa account history. Pag-aaralan natin later. Alright? So far, malinaw na po. Ano? Malinaw na po ba? Para ma... Actually, guys, binibigyan ko pa lang kayo ng idea what is MT4, ha? Now, Pupunta na po tayo sa pag-aaral ng MT4. Ayan o, ang dami natin pasakali. Pero at least, binibigyan ko kayo ng idea. Ano ba talaga yung MT4? Kung saan siya nagsimula? At uh, at least, uh, meron po kayong alam pag may nagtanong sa inyo. Alright? So ngayon, start na tayo guys. Uh, ang MT4, ayan, nakikita nyo. Hahatiin natin siya sa limang parts. Okay? Five major parts po ang ating sisimulan. So meron po tayong ah uh, toolbars. Ayan, toolbars. Ito po, from here up to here. Toolbars po yan. First, uh, then, meron po tayong chart window. Ito po. Teka, maggawa tayo ng... ah uh, okay. Ito, ito po ay... Ito po ay toolbar. Nakikita po ba natin? Ayan, yan ang toolbar. Then, ito po yung chart window. Namu-move siya. Ayan, chart window. And then, meron po tayong market watch. Ayan ang market watch. May navigator po tayo. Ah, bakit ba namu-move siya? <laughs> so, may navigator po tayo. Ayan, talagang gusto niyang mag-move na mag-move. Ito po navigator natin. And of course, may terminal po tayo. Okay? Yan po yung pag-aaralan natin ngayon. Okay? So, ito pong toolbar na to, hatiin pa natin sa tatlong parts. Ito po yung upper toolbar, itong dalawa na to. Ayan. Then, ito po yung middle toolbar. And, of course, ito po yung lower toolbar. Ayan. So, close ko lang, no? Para at least maintindihan po natin. So, in this sense, guys, ah uh, makikita po natin kung ano ba itong upper toolbar. No? Itong upper toolbar, guys, is ah uh, ang unang nyo makikita is yung logo po ng company or ng broker. So, yung logo. Then, ito po is account number. Ito po, nakikita nyo po yan, ano? Teka. Ayan na. <laughs> Sorry. So, ayan po yung uh, ano natin. Ito po is logo ng company. Account number. Then, comp uh, account account at po ito is if it's demo account or live account, nakalagay naman po is demo. Ayan demo account. Then, ito po ay yung pangalan ng company. Then, ito po is yung currency na tinitrade nyo on that particular chart and yung time frame. Ayan, M1 meaning one minute. Okay? Malinaw po, nakalagay naman po dun sa ating, uh, nakalagay naman po dun sa ating uh, note dito. Okay, malinaw ba tayo? Again, company logo ng company, account number, company at saka anong type of account, no? That which is demo account, then company name ulit, then currency and time frame. Okay? So, malinaw po tayo. So, yan lang po yung upper toolbar natin. Okay? Then second po natin is uh ito po uh second level po natin okay which is the first part po kasama pa sa first part to okay para makita po natin is i-click po natin sa file ang una niyo makikita guys is new chart pag sinabing new chart sige click natin ha pag sinabing new chart pili lang po kayo kung ano ang uh, gusto yung chart na makita for for instance for example ayan po uh, euro usd yan po yung uh, kinlik natin na bagong uh what they call this new chart okay yan po kundi natin i-discuss -di lahat ano at this very time consuming at saka hindi naman po masyadong ginagamit okay second is open offline itong open offline guys ito yung mga accounts ninyo na na-create na ninyo or chart na na-create na ninyo na hindi niyo naman na kailangan gamitin okay kaya nga open offline and then itong open deleted let's say ito will be mga na-delete niyo na nyo ng mga chart na Uh, pwede nyo bang buksan? Pero ito, it will be only activated kapag may, meron kasi tayong dapat na i-click dyan para makuha nyo yung, or mabuksan nyo yung mga open, ang mga deleted ninyong chart. Minsan kasi kailangan yan. Minsan, yung mga na-delete nyo, gusto nyo balikan, no? Pwede nyo siyang kunin dyan. Then, gusto mo lang din i-remove kung ano yung mga na-open mo before, pwede rin naman. Okay? Then, profiles. Itong profiles, guys, malinis, um, Possible na nagamit niyo or magamit ninyo in the future. Halimbawa, this particular chart, gusto nyo i-save, gusto nyo gamitin pa, no? Basta click nyo lang yung profiles, then uh, gawa ka lang, save as ka lang, no? Then entry name mo, halimbawa, test today. Ayan. Ayan. So, pitignan nyo lang ulit yung file na yon para makita nyo. Hanapin nyo lang sa profiles, hanapin nyo ayun ayun na yung profile niyo So, mababalikan nyo na yung chart na kung saan yun na yung, yung gagamitin niyo or yung talagang sinisave niyo yung account. Okay? Balik tayo dito. Libat ko lang. Ayan. So, after that profiles, si next, next po natin is yung open data folder. Pag hindi ko to guys, pupunta tayo sa panibagong window, which is hindi nyo makikita. Ayan. So, pag in-open ko yan, isishare ko ulit yung screen. Ayan. Kita nyo na guys, yung bases, configuration, history, logs, MQL, foreign profiles. Nakikita nyo? Anyone? Nakikita po natin? Tao po. <laughs> Ayan. Thanks, uh, Sir Harry. Ayan. So, ito po. Dito po natin makikita yung profiles. Kung ano mga ginamit nating mga accounts. Then, dito rin po natin malalagay sa MQL4, pag binuksan nyo po yan, eh dyan po natin nire yung mga indicators or mga EA natin. Okay? O ano ba yung indicators? Yung mga uh, objects na gagamitin natin para mabigyan tayo ng tamang uh, analysis sa technicals no sa bawat galaw ng candlestick na pag-uusapan natin. Diyan din yung EA, yung expert advisor or robot. Okay? So, yun po yung laman ng open data folder. I-close ko na po ha. Balik po tayo sa MT4 para makita po natin. So, after that open data folder, open an account. Open an account pag kinlik mo po yan, yan ang lalabas. Pero normally, ang ginagamit po natin, hindi po tayo, kasi yung ibang broker, open an account next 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 ka lang, okay na. Sa atin po, ang pinaka open an account would be Uh, sa, sa client area ninyo gagawin. Parang demo account. Lalagyan nyo lang po puno sa client area and then para po kayo makapasok sa account niyo, log in to trade account lang. Yung sabi ko po kanina, punta po kayo sa email ninyo. Ibibigay po doon yung login ID, password. Ayun no sinasabi ko sa inyo yung demo password na investor or master. Then, server, nandun din po yan sa ilalim. Makikita nyo po yan. Kung demo account po kayo, ayan, nasa demo UK po tayo, naka-server pag demo account yung gawa ninyo. Then, kapag live account, mamimili po kayo ng uh, server dito. Live 02, live hanggang, akalam ko po hanggang 10 tayo. Okay? So, yun po yun. So far, yan lang po ang meron tayo sa file na dapat na inaaral. No? So far, ito po. Okay. So sa file yan po yung kailangan nating pag-aralan. And then sa view, second na po tayo ng ano, ng uh, icon natin. Ah uh, ito po yung language. Guys, ang um, normally of course, English ang gagamitin natin, no? Pero siyempre kung iba po yung mga yung ating uh, what do you call this? Kung iba po yung nationality natin, you can choose naman po whatever you uh, whichever you want. Second is yung toolbars. Guys, make sure na wag niyo na pong galawin what is standard. Okay, kasi po, pagkaginalaw nyo pa po yan, halimbawa, gagalawin ko guys ha, nawala ito. Nawala itong Navigator, even Terminal, ang natira na lang yan, panic mode na tayo. Pero, ito nga, dahil meron tayo niyan i-click mo lang yung Toolbar, Standard, no? Ayan o, oh, nawala na. O, oh, Standard, pati yung iba nawala. Click mo lang itong View, Market Watch, ayan, bumalik na. I-click mo lang yung Data Window, ito na siya. Di ba? Close lang natin yung data window. Then, navigator. Ito po yung nasa baba. Ayan. Pag-aaralan natin yan later. Then, terminal. Okay? So, madali po natin siyang hanapin. Huwag po tayo magpapanik. Pero sabi nga, madali hanapin sa view in case na malimutan na natin. Okay? Malinaw po ba? Then, strategy tester, guys, itong ginagamit ng strategy tester is if you are going to uh, do an EA, yung coding na po ito. No? Pag click niyo po yan, ayan na po siya. All right, pero alisin natin kasi unang-una medyo malalim na po 'yan, no. Hindi po tayo marunong mag-coding. Okay? So 'yan po ang ginagamit lamang po sa view. Mali malinaw po ba kaya pag kami na wala sa mga nakalagay diyan sa chart niyo, punta lang kayo kay view. Ayan. Nakalagay naman po. Kung gusto niyo control ang keys na gamitin, ayan din po. Okay? So far malinaw pa tayo? Okay, wala pong tanong. May mga sasagot naman kung sakali. <laughs> All right, malinaw pa tayo, ha? Maki, still following po. Ayan. Okay, All right, So, go ahead na tayo. Sa insert naman, guys, may tinatawag tayo mga indicators. Katulad nung sinabi ko kanina, yung indicators, yun yung mga objects or uh, eh, um, tama, objects na ilalagay mo sa loob ng chart mo. Halimbawa, eh, subukan po natin, no? indicators, kahit ano pong indicators yan, halimbawa moving average, ayan po. Meron po tayong ang parameters, yan nga, babaguhin mo yung period, yung kulay, yung kapal, depende po sa gusto niyo. Kung pakapalan natin ng konti, sige lang, pwede naman. Then, okay, demand levels pala sorry levels uh so hindi naman inaad yung visualization guys sinasabi yan para lumabas kung kung kita sa lahat ng time frame ibig sabihin sa M1 sa 1 sa minute sa 5 minutes hanggang monthly i-click mo lang yung all time frames para lalabas siya sa lahat ng chart mo for example ayan na siya yan po yung moving average then gusto mo pa magdagdag pwede rin naman gusto mo mag-shape pwede rin. Ayan, maganyan ka. So, lahat po ng insert channels, Fibonacci, pwede rin natin nagay. Sa so, side na to, ayan. O, oh, ang dami na, no? Medyo magulo na yung laman ng account nyo. Ilan ba ang pinakamarami at pinaka-safe na gamitin? Depende po sa inyo. Ako po, usually, ang gamit ko po ay uh, tatlo lang po. Okay, tatlo lang yung gamit ko. Bakit? Para po kasi meron akong pang balanse. Minsan po kasi, uh, yung isang uh, indicator nagsasabi ng buy. Yung isa namang indicator nagsasabi ng sell. So, saan ka papanig? Kung hindi, magdadagdag ka pa ng isa. Para may pang balance. Kung pareho ng buy yung dalawa, of course, dun ka punta sa buy. Pag parehong sell yung isa, and then isa lang yung buy, dun ka sa sell. Alright? So, yun lang naman ang ibig sabihin doon. Pero, sabi nga, eh, paano kung gusto ko magdagdag? Wala akong problema. Pinakamarami pong nasubukan ko is 15. No? Pero sa ngayon, talagang ayaw ko na na masyadong magulo. Gumagamit man ako minsan isa, dalawa. Supply, ah, uh, sorry, support and resistance. Normally, ang gamit ko po. No? Para hindi na masyadong marami. So, paano ba i-delete yun yan? Yung mga gusto nyo, edi, ano lang po? Right click? No? Object list? Pwede po kayo mag-click nyan. Then, i-delete nyo lang po lahat. Okay na. Then, kapag ka naman po gandang Fibonacci, ano lang nyo po, indicators list. Click, moving average. Delete nyo lang din po. Wala na. Pwede rin nyo na po yung i-double click. Double click, delete. Ayan. I-click nyo lang po sa inyong keyboard. Okay, kung paano alisin at paano uh, ilagay. So uh, whatever ano po, whatever indicators pwede yung ilagay, guys. Andito uh, lang yan sa inserts. Okay? Malinaw pa po tayo? Sa insert lang yan, guys. Ha? So lahat yan pwede pwedeng gamitin kung ano mas komportable kayo. Tanggalin ko lang muna tong grid, guys, ha. Kasi yung grid ito pong nakikita niyo yan, yung parang ano na yan, eh, click ko lang. Yan, medyo malinis-linis ng konti yung ano natin. Uh, ginagamit din po kasi yon ng ibang mga trader as support and resistance na hindi na sila gumagamit ng mga ganitong mga linya so kung ganon ng gusto nila of course sabi ko nga po sa inyo ang pag-trade depende sa lifestyle niyo so attitude or character niyo ang lumalabas sa inyong chart kung gusto niyo maraming mga indicators kahit ilan pa yan basta hindi sasabog yung MT4 nyo, no? Uh, pwede nyo gamitin. Yung iba naman, price action lang, candlestick pa lang, alam na niya kung saan pupunta. Wala po siyang ginagamit na indicators. Meron po akong ganung klaseng mentor. Ang indicators lang niya is eyes lang niya. Mata lang niya. Wala na pong iba. Wala po kayo makikita doon sa account niya, no? Uh, it's because, sabi nga niya, ang kanyang indicator is mata. So, kita pa lang, sa galaw pa lang po ng candlestick and because of the news or fundamentals, kung tawagin, alam na po niya ang magiging mo ng market or ng merkado. Galing, no? <laughs> Malay niya po, sooner than later, maging ganun po tayo. Okay? Ako po, I've been into this business for almost 10 years na, but uh, I'm still using some indicators and uh, at the same time, ano po, uh, fundamentals pa rin. Okay? So, insert yan. So, natakal na natin. So far, okay pa tayo. Medyo mahaba-haba pa yung discussion pero alam ko kaya natin to. Medyo binibilisan ko po para at least uh, meron tayong chance magtanong later and dun sa ating Wheel of Names. All right? Okay. So yung charts later ko na siya uh, i ano uh, i-discuss no. Yung kasi sa chart kasi kailangan ito na mismo eh no. Okay. Pero uh, itong tools mamaya na rin. Dito muna tayo sa window. Ayan. Mas mabilis kasi ang ano, mas mabilis kasi ang window tingnan. Guys, pag kinlik mo yung window, ayan. Andiyan na po yung tile uh, cascade or tile horizontally. Depende sa dami ng nakalagay mo dito. Magbawas tayo para hindi naman na nakakalito. <laughs> Close ko lang ha. Masyadong madami eh close. Ayan. Pag hinlik niyo po yung window, halimbawa tile windows tayo, ayan na po ang mangyayari. So lahat po ng chart ninyo na dito sa ilalim, magkakaroon po ng ganyan. Depende kung ano pong gusto niyo Kung gusto niyo po ng tile horizontally, ganyan po itsura niya. Kung gusto niyo naman po ng arrange icon, kayo po mag arrange no? Kung gusto niyo isa lang din, i-click nyo lang. Halimbawa, Euro USD, ayan, click nyo lang yan. Wala na yung iba. So, depende po kung anong gusto nyo yung window puntahan. Alright? Para at least makita nyo, vertically, ganyan din ang itsura niya. So, at least, nasa inyo. Kasi minsan po, may kailangan kayong tingnan isa-isa, no? Kung gusto nyo lipat-lipat kayo, gusto nyo sabay-sabay nyo tingnan, wala namang problema. But, uh, pag yung iba pong mga traders, iba-ibang screen po ang gamit nila. Kapag ka talagang mga pro trader na po sila or mga expert no so ngayon mas maganda po focus lang po kayo and mind you guys uh, pag beginner po as much as possible use euro, euro euro usd kasi maliit po yung spread niya no minsan nag zero pa yan second is ah uh, mababa yung spread niya No? Ay, sorry, mababa yung spread. Second is hindi po ganun kahirap intindihin. And you have to master at least one to two currency pagka nagsisimula po tayo. Better po yon para at least alam po natin yung magiging response or galaw ng market. Hindi po yung halo-halo yung tinatrade natin. Okay lang naman po no kung kaya. Pero as, ma as uh, advice po, as much as possible, isa hanggang dalawa. Okay? So, tapos na tayo sa window. Ganun lang po ka-bilis ka, ka uh, bilis intindihin yung window. Then, we go to help. Guys, lahat ng pinag-aaralan natin, ayan, yan, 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 yung mga yan. Eh, andito po sa help. It so happen lang na meron pong nagtuturo sa inyo. Ayan, nakikita nyo, client terminal, user guide, no? Ganyan po yan. Pero siyempre, mas maganda may nagtuturo sa inyo kasi pagka binasa mo lang yan, hindi mo rin maintindihan masyado. Okay? So, tapos na tayo sa second ano, ah uh, toolbar or middle toolbar. Ayan. First toolbar, actual upper toolbar pa lang pa tayo, no? Okay, Malino pa po tayo? Naiintindihan po? Naiintindihan po natin? <laughs> okay, sabi nga po ni Miss Merle or Sir, ah, okay daw, yes daw, thank you po. Ayan. So, nanito na tayo ngayon sa mga icon. Middle toolbar na. Guys, itong mga ito, makikita nyo, merong separator. Nakikita nyo to. Teka lang nga. Gagawa natin ng, ano, ng kulay. Ayan. Nakikita nyo po itong, itong separator na to. Ayan. Ayan. Tapos dito, separator, dito din. Separator. Then ito, Separator. Kung bakit po may ganyan, it's because uh, ito po ay nagre-refer dito sa taas nyo. Sa taas na icon dito sa taas. Okay. Uh, pakita po natin. No? Itong file, pag pinindot nyo to file. ba diba? New chart. O anong new chart po ba yung gusto nyo puntahan? Ayan yon Diba? Pili ka lang o add ka lang ulit. O ayan na siya. Okay. So ito po yon Alright? Then, dito po sa isa is profiles. Nasa profile, ito po yung, nasa file, then profiles. So, ito po is icon lang. Icon ng profiles. Okay? Then, under view, remember, ito po yung market watch. Ito po yung data window. Then, ito po yung navigator. Then, ito po yung terminal. Then, ito po yung strategy tester. Lahat po yan is nasa view. Nakikita po ba natin? So, kung hindi po makita sa view, dito lang po kayo sa taas, pwede na. Alright? So, again, market watch, ayan. Then, data window. Itong guys, data window, sabihin ko sa inyo kung anong usage nito ha. Kung ano yung nakalagay dito sa baba, is ito rin po sa taas. Sorry, sorry, sorry. Sorry, mali. Yung nasa taas, ito rin sa baba. Ito, dito sa baba, sa status bar po dito sa baba. Naintindi, nakukuha po ba natin? Halimbawa, nakaya natin itong chart na to. Ayan, yung nasa ano po, yung nasa na candlestick ninyo, yung data window po ay yan po yung laman ng data window. Ayan, pag lumabas po yung cursor at nagbigay po siya ng data, yung laman po ng data window ay ayan din po nakatapat ng candlestick ninyo. Kapag nasa taas lumabas, ibig sabihin doon po nag-close ang price. Pag sa baba naman po, katulad nito, sa baba po siya lang mag-a-appear, hindi big sabihin doon na close yung price. And again, ito po ang tinatawag na, anong tawag dito? Guys, anyone? Five points. Sino makakasagot? Ano ba ang data na ito? Anyone? Hindi po. Ayan, si... Miss Merl, Merl ba to Merly? Ayan, 5 points po tama po siya. OHLC ibig sabihin, uh, opening price, closing price, uh, sorry, highest price, lowest price and closing price. Yun po yung H A uh, O which is ito po yun. Opening, highest, lowest, closing price. And then volume po na na-involved doon sa account na yan. Okay? So malinaw po tayo dito sa uh, market watch, then data folder, then of course yung navigator. Ito po yun sa ilalim natin. Okay? Diyan nyo po makikita yung accounts na meron kayo and of course mga indicators later. Alright, terminal. Ito po yung terminal niyo. Diyan nyo po makikita yung lahat ng trades nyo mamaya na gagawin natin. Okay? Then, uh, strategy tester, alam na natin yan. Sinabi ko na pagkagagawa tayo ng mga EAs or indicators. Alright? Coding po yan. Coding. So, Then, of course, ito po, nakaseparate po siya yung new order. Ano ba yung ibig sabihin ng new order? Guys, ito yung we're in, magte-trade na po tayo. Symbol, anong symbol, anong currency. Make sure na yung chart ninyo at uh, let's say Euro-USD ang gusto mong i punta ka dito sa chart ng Euro-USD. Ayan, Euro USD siya, kung anong volume. Pag-uusapan natin yan ng advance, stop loss at saka take profit. Pag sinabing stop loss, guys, i-stop mo yung losses. From that, ganun na yung amount ng price or ganun na yung amount na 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 medyo na risk mo, then mag-stop ka na. It will be discussed sa advance training natin. same with take profit, then na market execution, sell and buy. So lahat po i-discuss on a, on a, advanced sessions natin. So again, new order yan po yun. Okay? Then ito pong dalawa lang actually ang wala sa ah uh, dito sa taas. Kasi ito hindi, uh, and the, actually itong uh, meta codes language ah uh, uh, editor na to is ano to? Ah uh, we I mean, again, doon na naman to sa EA. Okay? Then ito, yung uh, virtual server, ginagamit ito guys kapag uh, mag magte-trade ka using EA kasi 24 hours na gumagana yung account mo or expert advisor kung tawagin so robot dyan po yun then ito naman VPS ang ibig sabihin naman ng VPS guys is ito yung ah uh, teka maligtad sorry ito pala is ikaw ang magka-copy or magpo-provide ka ng signals ito po yung VPS sorry maligtad po itong VPS kapag gagawa ka po nyan ayan meron po yung bayad kasi gakamitin uh, gagamitin mo siya for uh, trading ng dere-derecho, nang wala pong patayan. Okay? Ito naman isa, of course, ito po yung signal provider. Kung magpa-follow ka o magpapa-follow ka, dyan po yun. Okay? Tapusin ko lang po ito, no? Tapos babalik tayo sa tools kasi importante po yan. Then, auto-trading kapag meron na po nag na robot or EA sa inyong account. Then, ito, uh, balik muna po tayo sa tools. Ayan. Okay. Sa tools, guys, New order, naalala nyo na, nakita natin kanina. Yan din po yun. Okay? Again, sa tools, ganun din ang ginawa natin dito. Then, uh, options. Itong history center, guys, is just hindi naman masyadong ginagamit. So, again, metacodes language indicator, uh, ed editor, ito yon no? Then, more, we focus more on options. Once you click options, guys, ito po, ang pinaka-importante, guys, ito, no? Uh, yung mga isisabihin lang natin. Sa server, make sure, guys, na nakatikmil ka. Demo. Kung demo. Pero make sure na tama yung server mo. Kasi minsan, guys, minsan naiiwan yung server. Hindi siya nagmamatch doon sa uh, MT4 mo. Kaya make sure na tama yung server mo, then login number, and then password. You can also change your password ha, dito sa part na to. Uh, it's either investor password or master password. Okay? Then enable mo lang yung news, then uh, personal settings, ganyan lang din siya. Just make sure guys na ito yung default na gamit ninyo. Then sa charts, uh, make sure guys na yung maximum yung gamit natin na maximum yung gamit natin na Uh, default. No? Kaya lahat, ibig sabihin, lahat ng bars papasok, lahat ng bars sa lahat ng chart is ganyan. Basta default po, 512,000, uh, then 65,000 pagdating po sa bars. Okay? Then show OHLC, yung pinag-usapan natin, ayan na po yun sa taas. Show ask line, uh, pag-aaralan din natin yan mamaya kung paano pa nalabasin. Pero yes, pwede i-click na po natin yan. Okay? Then click, okay. ganyan siya. Okay, then balik. Tool, objects naman tayo. Sa so objects, guys, ano lang siya? Uh, uh, tawag dito sa dami ng complexities niyan, save niyo lang siya ng magnet sensitivity 10. Hanggang doon lang siya. Wala na masyadong dapat idagdag dyan. Okay? Then, dito po sa trade. Guys, ito very important. Please, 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 make sure na yung symbol by default naka-automatic. Okay? Pero ito pong size by default. Lagi, lagi po kasi yan, naka-last use. Pero, please guys, this batch, or lahat ko ng tinuturuan natin, make it sure na naka-default kayo. Meaning, kung ano yung nilagay nyo dito, which is very, very small, or the lowest amount ng volume, ito ang gagamitin nyo. Bakit? Kasi po, pag yan ginamit nyo na 0.01, whatever happens, sa limawa, nag-trade ka. Tapos, sa trading mo, ang nagamit mo is what? Ah... Uh, highest na mata mataas na volume. Halimbawa, mataas po yung ano natin. Uh, tracking. Paki-ensure yung real name. At, uh, tama po yan. tama yan si Pastor. Ayan. So, yung last na ginamit natin will reflect dito sa volume natin. So, halimbawa, nag lots size ka ng 5. Tapos, Uh, bumalik ka sa trading. Nalimutan mo na naka-5 naka lots ka pala. So, makikita nyo na ang laki kagad ng, uh, ng ng negative sa account niyo So, possible na masunugan ng account. So, again, from the start pa lang na mag trade kayo, make sure na na-iset nyo to sa laptop nyo na naka-last, naka default kayo na 0.01. Yung pinakamababa. Okay? Makinig po tayo. No? Sinasabi ko po ito is because of experience. All right? Then, itong uh, one-click trading, guys. Naalala nyo, pagka kinlose mo. Halimbawa, sige, mag-trade tayo, guys. Ha? Ayan. Halimbawa guys, sabi ko sa inyo five five lots, no? Ayan, tapos nakaano tayo? Naka Pakita ko sa inyo guys kung ang default ang gamit natin last use. Okay ha. Yan ang gamit natin, no. tayo ng Euro USD. Anong lumalabas? nasan ba yung terminal natin? Palabasin muna natin. Sa so, trade. Ayan. So nakikita natin 'di ba? Lot size. Ayun, buti na lang kung positive ka kasi tama yung pinasok mo. Eh paano kung negative 'yan? Then magte-trade ulit tayo, guys. Magte-trade ulit tayo kasi naka-last use tayo. Remember sa options naka-last use tayo. So every time na magte-trade ka, lagi naka-five lots o mag-sell ka naman, lagi siya naka-five lots. 'Di ba? Pero kung tayo ay mag the default ng 0.01. um, hmm. Dapat ito is point zero one. Automatic siya, no? Magpo point zero one ka lang, ganyan lang siya. Oh. Kasi nga, yung last use mo is point zero one. So, new order, point zero one. Ganon siya. So, i-close lang natin. Sayang yung profit. <laughs> so, example lang yan, guys. Ha? At least pinakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung last use. So, balik tayo ulit sa options. One-click uh, one click trading ganito, guys. Mo, oh, hindi siya nakaklik. May trade tayo. Ayan. Bago siya mag-trade, bago siya mag-execute, tinatanong kanya, tama ba yung gagawin mo? sell ka o sell ka o magbabay ka? Magbabay ka. Tinatanong niya, okay na siya. Oh. Okay, kinatanong niya, then okay na." Then kapag ka naman po nakatawag dito, naka-one click trading ka. Ayan, magtatanong siya sa iyo. Ayan. Mabilis po na automatic po ang pag-pag-execute uh, pag niya, automatic po dito. Hindi na po siya nagtatanong. Even sa pag close po natin ng account, ganun din. Hindi na po magtatanong Like kanina nagtatanong pa siya kung i eh, close mo ba yung account or what whatever kasi ma'am ah, kasi uh, guys ang nangyayari diyan habang nagte kayo tapos nagalaw or kahit sino gumamit ng phone mo tapos automatic nag nag uh, nag-trade yung account. Kasi minsan, guys, yung MT4 nagagalaw yan or kahit nakalock yung phone nyo or hindi nyo nalock yung phone nyo. Uh, ang suggestion ko, as much as possible, wag nyo dun sa malapit na pag, eh, pag bukas pa lang ng phone, ando na kagad yung MT4 or MT5. Make sure na nasa dulo siya nung window. <laughs> Sabihin nyo, marami ka pang iba browse bago makita yung MT4 para hindi po siya madaling nagagalaw ng kahit sino. Okay? Para make sure lang po Uh, ayan, nakita na ni Ma'am Jennifer. Okay? So after ng tools, what else? Uh, ayan, so na tayo sa trade. Expert advisor. Actually guys, ito hindi naman natin gagawin unless gusto nyo mag-coding. Okay? Kung gagamit po kayo ng, uh, ng expert advisor, andyan naman po yan. Alright? Notifications, guys. So, if you are always in MT4, pwede niyo pong i-push yung notifications, mga emails ninyo, direkta dito. May mga instructions naman po yan. Ayan, settings, messages, para ma send nyo sa MT4 yung mga emails ninyo. May e pwede po tayo sa iPhone, pwede rin po sa Android. Okay? Then, email, same din po. Emails ng company to eh. Isisend po sa inyo through MT4. Okay? Then FTP, actually hindi po ito masyadong ginagamit. Uh, company emails naman po ito. Then events, ayan. So far, uh, wala po masyadong ginagamit dito sa events. no? Then community, ayan po. Pag kayo po ay magpa-follow ng signal, ayan po yun. But ito po, magkasama yan. No? Kung dito naman sa community kayo mag magpa-follow kayo ng signals, uh, then VPS po, ganyan gagamit kayo. No? Then yung sa si signals, kung ilan po yung i-trade it niyo hanggang doon lang yung yung limits niyo yun din po ang nasa signals so madali lang po intindihin basta yung mga importante server then yung charts in trade yan po yung pinakaimportante natin na inaalam sa under options ayan so medyo uh, tapos na po tayo sa options oh okay mas madali lang actually yung yung pinag-usapan natin dito na babalik tayo sa chart medyo mabilis ba o tama lang <laughs> Minamadali ko po kasi I want to finish everything in less than two hours para meron tayong question and answer. Malinaw po ba? Malinaw pa po tayo, no? <laughs> Talagang tinatanong ko kung malinaw. <laughs> Ako na nagko-confirm. Anyway, sige po. Uh, basta may questions, alam, alam naman po natin na may sasagot. Okay. We go to chart. Ayan po. Ito pong chart na to. Guys, uh, lakihan natin no, para mas makita niyo mabuti. Ayan. Siguro nga i-close ko to para focus lang tayo sa chart. Ayan. Ayan. So, mas, mas okay na, no? Ah, uh, ito pong bar chart, guys. Ito po ang uh, isa rin sa ginagamit ng mga nagtitrade. Pero uh, most commonly use po natin is candlestick. But this bar chart po, kung bakit may linya yan sa kaliwa at may linya rin sa kabilang side. Okay, sa left side, ang ibig sabihin po is yung opening price. Ibig sabihin, kung ano po yung nagsimulang presyo, nasa kaliwang side po yan. Yan yung, uh, yan pong ibig sabihin yan, no? Lakyan natin. Ayan. Taka naman po, nasa kanan, ibig sabihin dyan sa nag-close. Katulad nung in-explain na, uh, in natin kanina, di ba So, kita nyo guys, o. So, Nag-lumabas nag yung data window niya. So, meaning, pag nasa taas po nung bar, yung data window, anong ibig sabihin? Anong, can, anong bar chart po ito? Anong bar po ito? Bearish bar ba to o bullish bar? Anyone? Five points? <laughs> Anyone? Ayan, may sumagot na. Sino po ang sumagot? Ayan, basta 5, 3, 2, 1 siya. 5, 3, 1. Bullish bar. Tama po si Sir Denward. And then, uh, five points kay Sir Denward, three points kay Maki, and uh, one point kay Sir Junito. Ayan. So, pagka nasa taas po yung ating data window or lumabas yung, yung data uh, window natin, ibig sabihin, bullish bar siya. Pag nasa baba naman po, katulad nito, ibig sabihin, sell ano siya or bearish bar po ang tawag diyan. So, pag meron naman pong mahabang buntot diyan sa taas, no? Ibig sabihin, ito po yung highest price. Inalala niyo yung nyo, OHLC natin, guys. Ayan 'yun. Ito po yung pinakamataas na presyo na naabot ng particular bar na 'yon. And ito rin po ang pinakamababang presyo na naabot ng bar na 'yon. Eh paano po pagpantay na siya? Ibig sabihin, pagpantay, ito, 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 ito kasi hammer to eh. ah uh, hanap tayo. Ito, katulad nito guys. Nakikita nyo to. Teka, i-ano natin. mhm mm Ito, tong part na to. Ito, nakikita nyo to guys. Ayan. Ayan. Guys, nakikita niyo cross na yung itsura niya, di ba? So ibig sabihin, sabi nga ang left at saka ang ang right niya is iisa na yung linya. Ibig sabihin, iisa yung presyo nung pumasok siya at nag-close ng iisa rin yung presyo nung nag-close yung uh, particular bar. Bakit po nagkakaganon? So, ibig sabihin po nung no, nag-undecided yung market, hindi niya alam kung buy or sell ba talaga siya, pero dahil iisa lang po yung presyong pinasukan niya, make sure na yung kabilang susunod na bar is mag indicate po yan ng, ano, it's either possible po na mag-sell siya or mag babay siya. Kaya ang tawag po dyan is signals po yan para sa akin na no, ginagamit ko to na talaga magkakaroon ng change ng trend. Pag lumabas ang doji guys, malamang sa malamang magbabago ang direksyon. Additional ano po yan, tip. Ayan. Okay? So, yan po yung sinasabi natin na, ano, na doji. Okay? So, ganyan po. Marami pong doji na nangyayari, no? Pero at least binigyan ko kayo ng sample. Actually, ito is a doji also. Ayan. No? Pagka, tingin mo, nagbumaba siya, tapos ngayon umakyat, bigla nagbadya po siya bumaba. So bagsa lumabas ang doji guys, merong malaking movement na mangyayari sa market. Okay? So yan na po yung bearish bar. Ay sorry, yung bar chart natin. Now, punta naman tayo sa, lita natin ng konti. Ayan. Dito naman po tayo sa candlestick. Yan, Maki, ito na yung candlestick. Ayan. Tapos, ano ba yung candlestick? Ito kasi yung most commonly used na ng mga traders. So, bakit ba ginagamit? Kasi mas madaling ma-identify yung, uh, di ba kanina, medyo kailangan mo pang tingnan yung presyo. Ito, alam mo na kagad, meron siyang body na tinatawag. Yan, yung may laman sa sa loob. Pag sinabi, pag may kulay na puti dyan, ibig sabihin niyan, cell. Bakit ko nasabi? Tingnan mo, lalabas yung, ano, lalabas yung data window niya diba? Kung saan natapos yung presyo, I mean natapos yung uh, candlestick, doon po lalabas yung data window. So in this sense, nasa ibaba yung data window nung itong candlestick na to. Ibig sabihin this is a cell candlestick. Okay? So, pag naman sa taas naman, katulad nito, nasa buy tayo tataas lang, lang din yung ano yung cursor mo sa taas siya ibig sabihin by yung candlestick so ano na naman yung nasa taas niya ang tawag po diyan is higher wick or lower wick ibig sabihin yung OHLC natin guys ito yung pinakamababang presyo na naabot in this particular uh, candlestick at ito lang ah teka nasa na tayo napunta Ayan. At ito rin naman po ang pinakamababang presyo na naabot ng candlestick na yon. Guys, I will also remind you na ito pong bawat isa na yan also indicates kung ilang oras, minuto, or araw yung candlestick na yon. So since ang time frame mo, ito yung time frame natin ha, nasa one hour tayo. Ibig sabihin, this particular candlestick was formed in an hour. Again, this particular candlestick was formed in one hour. Kung gusto mo naman ng one minute, ayan. Ibig sabihin yan, lahat pong candlestick na yan, eh, ilang minuto yan. Okay? Malinaw po ba tayo? Kung five minutes ang gusto mo, wala rin problema. Kung 30, one hour, four hours, day, daily, no? Yung iba kasi, guys, I just want also to give you a tip. Always look at the higher time frame. Nandun, ako po, personally, lagi po ako nasa H4 at saka D1. Bakit? ah uh, guys, marunong ba kayong gumamit ng ano? Ng ma, ano ba? Ayan, Google Map na lang. Google Map, tsaka Waze, gumagamit kayo. Di ba pagka malayo pa, guys, maliliit siya. Ah, dadaling ka sa tamang, tamang, ano, tamang location. Pero yung location na yun, hindi mo napansin na meron pa siyang mga liko, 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 liko. Ayan. Pero ang ending niya, dun sa location nyo, ayan, sa D1. Pero nakita nyo ba sa D1 na yan, eh, ito ang pinanggalingan. O, oh, yan. Yun yung sinasabi ko. That's why you always check on a higher time frame. Yung iba nga is nasa weekly pa yung iba. Then one month. Depende, no? Kung position trader ka talagang sa long, long uh, uh, higher time frame ka tumitingin. Okay? So, again, guys, malinaw po ba yung chart natin sa candlestick? Malinaw po ba tayo? Okay, malinaw daw po. So, ah uh, inom lang ako saglit, ha? Saglit na saglit lang. <laughs> Ayan. Sorry for that interruption. Ayan. Okay. So, since nakita natin yung candlestick, meron pa pong isa no, sa chart. Ito, guys. Ito medyo nakakalito. Kahit ako na ayoko talaga itong tinitingnan. Ano? But most of the traders na ang gustong malaman is yung trend. Ito po yung ginagamit nila. Kasi mas madali nga naman makita yung trend. Diba? Tingnan mo kung bababa siya. Ayan. Yung iba naman. Ayan. Ay, sorry, sorry. Ayan. Kung pababa, ayan meron kang meron ka na kung gusto mo namang makita pa yung iba minsan nagko-consolidate sila ganyan so yung consolidation ituturo po yan sa ating advanced training okay so madali mong makita yung trend no dahil nga mad, uh, line chart siya pero guys pag mo yan sa ano natin sa candle sign natin look guys ah ano itsura niya oh Lumalampas na yung pinaka highest price niya. Ibig sabihin hindi nakikita yung mataas o pinakamababang price na naabot niya. Pero sa line chart okay siya, 'di ba? Naaabot niya, kalampas pa nga. Pero dito, hindi yan nakikita. So that's why most commonly use some candlestick and uh, with this group, I hope na, na mas mag-settle tayo for uh candlestick at uh, para at least hindi po tayo mahirapan pag may nagtanong ah uh, doon po tayo iisa lang yung tinitingnan natin na na chart okay so malinaw po but again sabi ko nga kung yung iba uh, ito yung ginagamit basta trend setter kasi to eh gusto niya lang makita kung anong trend All right, Pero again, doon tayo sa mas mabilis maintindihan at uh, mas madali po natin na magkakaintindihan tayo in case na mayroon kayong mga questions, lalo na sa mga mentor natin. Okay? So, malinaw po ba yung ating chart? Malinaw? Tao po, andyan pa po ba tayo? Can we still follow, guys? Malinaw po? Alright, thank you so much. Ayan. So, then, sunod po tayo. Ito, self-explanatory. Zoom in, zoom out. Ayan. Gusto niyong paliitin? Ayan. Ma'am, ano po bang pinaka-best? Ano bang size? Ayan. Yung iba po, sobrang malaki pag malabo ang mata. <laughs> Pero guys, uh, I just want to make sure no, uh, na i-share ko lang din naman yung ginagamit ko. I always go for this. Why? Kasi kita ko yung pinanggalingan masyadong malaki yung history na nakikita ko. Kita nyo guys, oh, ang laki ng ibinaba niya, di ba? Ano ba to? Euro USD. Oh, see? Ang layo. So nakikita mo na kagad. Pero kung malaki yan, hindi mo alam. Di ba? Oh, so mas mabiling mas mabilis ma-analyze pag medyo maliit na as long as nakikita mo yung trend niya. Okay? So ito guys, uh, yan yung sinasabi ko. Then ito yung window kanina, 'di ba? Kung tile window siya or ah uh, vertical or horizontal ganyan i-arrange nyo lang siya okay then ito indicators list ito guys diba remember yung dito sa insert andito rin siya yung lahat ng ginamit mo nandito rin siya okay so pare-pareho lang din yan then ito time frame ayan sa time frame ito yan oh no? ayan pareho lang din yan okay then ito templates Guys, ito napaka-helpful nito. Halimbawa, gagawa kayo ng mga kung ano nung kulay, kung ano nung linya. Halimbawa, ganyan. Nag-set ka ng ganyan, naglagay ka pa ng ganyan, tapos naglagay ka ng trendline. Uh, trend line, no? Tapos, gusto, ayo ayo mo na madbura or yung itsura nung, ng, ano mo, ng tawag dito, gawin natin bar up, bar down. Gawin natin pula. Tapos, gold candle is lime. Then, burn candle is red. Ayan. Yan ang gusto mong set up. Tapos, gusto mong, ayaw mong mag, mag set up ka ulit ng panibagong ganitong itsura kapag ka nag-open ka na ng panibagong chart. So, ang gagawin mo, guys, is save template. Halimbawa, lagay natin is webinar tonight. Ayan. Save mo lang. Ano ito na siya? Ayan na siya. So, ibig sabihin, every time na magagawa ka, itong template na to ang lalabas sa gagawin mong chart. So, napaka-helpful kasi hindi ka nagagawa at gagawa ng panibagong kulay, drawings, whatever, na set mo, setup mo, ito na siya. Okay? Madali lang siyang gawin. Basta laki nyo na isi-save and then kapag, umawa, meron pa akong mga previews ko, no? Ayan. Yan po yung setup ko ng mga previews. Ayan. So, iba-iba, no? So, doon tayo sa uh, webinar for tonight. Ayan. So, i-ano ia nyo lang. I-save as template nyo lang. Alright? So, again, depende sa gusto ninyong settings. Okay? Balik tayo sa... Uh, start tayo ng... Ayokong pakita sa inyo yung meron ng ano. Sige nga. Yan, gusto ko doon pa rin tayo sa ano default para makita natin. Okay. Then sa last low, uh, lower toolbar na tayo, guys, ha, kasi madali naman yung ano, yung middle. The of course yung cursor ito yung ginagamit natin. Then ito guys, napaka-important nito. I'm not sure kung laging ginagamit ng iba ano, but yung crosshair guys, very important yung crosshair. Okay? Again, uh make sure ha nakikinig po tayo. Para Saan po ba 'tong crosshair? Para saan ba 'to? Okay, so, ganyan, ang gagawin natin guys, itong crosshair, very helpful siya para makita mo yung mga prices. Alam mo ba ito, ayan, pag laka, okay, dun tayo sa chart bar, lakihan natin ng konti, ayan, ayan. So, guys, ito ha, pakitingin nga po, from here, asan ba tayo, one hour. From here up to here, can someone type po sa chat, chat box? Wait lang ha. Ah, uh, saan ba yan? Ayan. Can someone chat po yung 32 slash 975 slash 1.05959? Bigyan ko ng 5 points. <laughs> 32 slash 975 1.0595959. Anyone? Na-chat na po ba? Na-chat na ba? Naririnig po. Ayan, meron na. Okay. Kukunin ko lang ito. Yan, si Pastor nag-chat. Okay. Ayan. Itong 32 guys, gusto kong sabihin sa inyo. Ito po, ibig sabihin nito is yung time time itong 32. So, ibig sabihin, itong 32 na to, eh, dinaanan natin. Ano, ibig sabihin nun, since nasa 1 hour tayo, ibig sabihin, 32 hours yung dina, dinaanan natin. Okay? Malinaw po ba? Yun po ang ibig sabihin itong 32 na to. Saan na siya napunta? Then, ito pong 975 na to, guys. Ito po yung points na dinaanan ng particular candles natin. Again, yung points po ang dinaanan nung ating particular uh, price na ginawa natin sa uh, crosshair. So, ibig sabihin guys, ito yung price on that particular time na binaba natin kanina. So, ibig sabihin ito guys, itong 975 kung naka one lot ka, kasi ang one lot kasi guys, tapos naka, ang ibig sabihin ng one point at one lot ang trade mo, ibig sabihin nun is 1 dollar. So kung, one USD, so, kung 1 USD is, kung 1 dollar ang gamit mo, sorry, kung 1 lot ang gamit mo, itong points na ito ay nagiging 1 dollar equivalent ang 1 point. So, in this particular trade, kung inabot mo to kumita ka ng 975 dollars. Guys, yung iba, uh, yung ibang mga terminology, sinasabi nila pips daw po ito, 9.75 pips. Pero sabi remember, di diba yung one pip natin is equivalent to, equivalent to 10 points. I-explain po yan ng ating mga guest speakers sa advanced training natin. But most likely, guys, basta one lot gamit mo, then one point yung lumalabas sa bawat trade mo, one dollar automatic yan. So this is your profit kung nakapag-trade ka on that particular time. Then ito yung price niya. Okay, so again, ito pong 32 is the time frame or yung time or yung candlestick na dinaanan natin. Ito po yung points and possible na profit niyo on that particular trade and the price on that particular time frame. Okay? Malinaw po ba? Malinaw po ba tayo? Ganon po ang gamit ng uh what do you call this? Ah, uh, itong ating crosshair. Maganda po siyang gamitin kasi, ano po, uh, also, it could also help you out guys para malaman mo kung ano yung risk, yung sinasabi natin yung risk to reward ratio, yung RRR kung tawagin nila. Paano po natin malalaman yun? Okay guys, ganito. Turuan ko kayo ng, ito po is talagang most commonly used no sa akin, no? Ayan, dito tayo sa, ah, uh, teka lang ayoko niyan. Dito lang tayo sa uh, wala tayong walang ano, walang kulay, no? Para hindi mas mabilis po nating maintindihan. Okay. In this particular uh, ano, uh, chart No, makita natin kung maglalagay tayo ng uh, maglalagay lang muna tayo ng lines ha. Ayan. Lines natin. Ayan. Yan tayo. Yan. Dadrag nyo lang dito para lumit ng konti para masyado kung nasa masyado ng ilalim para makita nyo. Na sobra naman naman liit. <laughs> Ayan. So, tinat kung titingnan nyo guys, yung pinaka ah uh, may mga inabot na ano yung price na tinitingnan ko ha. Ayan. Ayan. One more. Siyempre, mataas na masyado to. Okay. So guys, ayan. So itong particular trade na to or itong chart na to, makikita mo kung ikaw ay nagaling dito sa part na to. Sa tingin mo, kung paglagay pa tayo ng isa pa para sigurado. Ayan. So possible, no? Meron ba dito sa kumba? Kung may maaabot siya dito. Ah, oh, meron, meron siyang inabot doon sa ilalim. Okay. So, In this particular trade guys, ayan yung presyo natin 1.05489. Ito po yung price natin no. So in this particular uh, chart, makikita mo na may possibility na umakyat or bumaba itong trade na to or itong trend na ito. So sa tingin mo using this uh, crosshair, ilan ang gantong candlestick, ilan ang makikita mong profit? In this particular uh chart. Ilan po ba yung profit na makikita natin? 6 yung uh, candlestick or uh, make it five. Ayan, five yung ating candlestick na dadaanan. Then, 238 points or dollars yung kikitain natin at 1.05217 na price. So, ito yung amount na natin kung magsisell tayo at kung bababa siya. Okay? E, paano kung tumaas siya? Ilan po yung kikitain mo? 242. Medyo in between to, no? Medyo malaki. Halimbawa na lang, oh, sige. Kung kung ta- kasi masyadong mat- malapit yung difference, no? Kung ang gagamitin natin is itong 249. Pero kung nag kung bumaba pa siya, o oh, sige, dito tayo sa pinakamababa. Mas mataas yung possibility ng earnings mo kung bababa siya. Pero kung dito at tumaas siya, ang losses mo 261. So mamimili ka. Tingnan natin kung ano pa yung kung ano sa tingin niyo halimbawa kung mag kung mag, kung magbabay ka naman possibility of earnings is ayan 637. Eh paano kung nag nag-sell siya? Ayan yung losses niya. Of course, maglagay lang po tayo ng stop loss or meron tayong mga stop limits at uh, stops and limits na mga execution ng trade. Okay? So ito yung sinasabi ko na makikita nyo dito pa lang using crosshair kung ilan yung kikitain or ilan yung mairiris mong uh, capital sa pagtitrade na to. You can check. And then, of course, sa, sa, sa pagtitrade po natin, kasi meron po tayong tinatawag na support and resistance. Ayan, ituturo po yan ng ating mga uh, uh, guest speaker kasi the more po na maraming tinamaan na price, mas significant po or mas reliable or mas strong yung tinatawag natin na support or resistance. Magsinabi pong support, ito po yung nasa ilalim na parte na linya no ibig sabihin na abot na mababang presyo pag sinabi naman pong resistance is naabot na mataas na price okay sometimes yung support po is nagiging resistance at yung resistance is nagiging support in this case support po ang naging uh, support po siya para dito sa resistance na to in this case po ito po ang resistance ito po yung support so nagkaka nagkabaligtad nagkaka iba po ng interpretation depende po sa market trend Okay? Malinaw po ba? I-delete ko lang po itong ano ha, itong mga objects natin. Ito pong objects na to, double click nyo lang po, then delete. Ayan. Double click nyo lang po, then delete. Pwede nyo rin po yan i-right click. Tapos, ah, uh, wala yung objects na so delete na natin. Pero pwede rin po sa right click. Okay? Then, sunod po natin itong vertical line. Ang vertical line po is just, uh, just uh, click po, then plot. Click din po, then plot. Ayan. Ano po ba yung purpose nito? Nasa ano po ito? Sa x-axis po natin. Uh, ibig sabihin, ito po yung x-axis natin. It will just give you the date and the time. Halimbawa, right-click po natin, no? Uh, yung object list natin is vertical line. Ayan. Kung i-delete nyo, yun nga po yung ginawa natin kanina. Pero, kung halimbawa po na gusto nyo makita yung object list, then, uh, nasan ba yung ano natin? Wait lang, ha? Okay. And. Vertical line properties. Ayan. Eh, kailangan po gusto niyo makita sa lahat ng time frames, i-click niyo lang po yung show all, or show on all the time frames. Then yung common kung gaano kakapal, kung anong kulay, the usual po na ginagamit natin. Then parameters guys, halimbawa, ang gusto niyo pong makita na date or na vert, uh, date and time is uh, ano ba date ngayon? October 23 yung nakalagay dito, no. So let's make sure let's make it uh, October 15. Ayan, October 15 at 8 o'clock. Ayan. Sa napunta siya. Ayun, napunta siya doon. 'Di ba? So sa lahat ng time frame makikita natin siya. Ayan. October 15. Ayan, medyo malayo na kasi 30 minutes na siya. Okay? Pero sa D1 ayan siya. So yun po yung gamit ng ating vertical line. Alright? Then yung support naman, ay sorry, support. Yung horizontal line, ayan po, yung ginamit ko kanina. Ginagamit natin siya para mag-plot ng support and resistance na sinasabi natin. Ayan. Depende po sa inyong uh, kulay na gusto or sa inyong gustong uh, kapal. Ayan. Yan po yun. Uh, again, ginagamit po yan sa pag-plot -pa ng mga support and resistance na pag-aaralan natin. Basta so, binibigay ko lang po sa inyo kung paano siya ilalagay at gagamitin. Okay? Then, meron din po tayong, ayan, yung ginamit natin kanina, trend line. Kung ito, mga plot-plot lang siya, ito, kailangan mo siyang i-drag. Plot and drag. Click and drag. Ayan, magkoconsolidate siya. Pag-aaralan po yan natin. So, abangan nyo po sa ating mga trades yung ano, yung ating mga uh, tawag dito. Uh, speakers. Ayan, sila po ang magbibigay ng tamang Uh, plating ito. Depende po kasi sa pag-plot yan, eh, no? Ito, oh, talagang sobrang haba nito bago siya, bago siya nag-settle ng bagong, bagong, uh, what do you call this? Bagong settings ng trend. Ayan. So, makikita nyo po. Again, paano ba yan babago ay di-delete? Oh, again, ganyan po ulit. Object list. Ayan, ang dami na niya, no? So, highlight nyo lang. Delete. Okay? So, paano po ba mag- ano, magdoble na hindi na ako kailangan mag-click ng mag-click. Click ano lang po, uh, highlight. Lag, basta make sure na may tutuldok dito or double dot. Then click control. Then up, drag. So again, tutuldok, double click. Then control, sorry. Up, ayan. Ganyan lang po magdoble ng paglagay ng lines. Para hindi po tayo malito. Then object list, highlight, delete. Okay? So, ganun po yung pag -la lagay ng ating draw, uh, trend line, vertical line, saka horizontal line. Ito pong uh, equidistant channel, guys. Ito po yung tamad na way para maglagay ng trend line. Ganyan po siya. Ayan. Ay, ray po tayo. Ayan. That is good example. Pag naka-ray po yan, ang titingnan nyo lang po dyan is object, list natin. Ano? Equidistant channel. Ay, sorry. Ay, wag i-delete natin siya. I-double click final uh, properties ayan parameters ayan naka-ray po pag naka ibig sabihin infinite po yung takbo nung linya pero pag tinanggal nyo po yan ayan so kakapraso na po siya okay so yan po ang difference nung mano-mano uh, or manual na trend line ito naman po naka ano na yan naka-default siya ng na dalawa and bakit naging tatlo kasi may distance po na kailangan yung layo niya ng dalawa Okay, pag again, pag kinik mo yung ray, sobrang haba. Ayan na. Okay? So, ganun lang po ang ano, ganun lang po ang paggamit at pag uh, pa, pag ng uh, equidistant channel. Okay? And then this one, guys, ito yung medyo uh, para sa akin eh ayo kong gamitin. Bakit? Kasi napakadaming linya, napakadaming numero, no? Pero mad madalas po 'yan ginagamit talaga sa pag trade kasi po support and resistance automatic 'yan. Okay? Fibonacci po ang tawag dyan. Again, uh, right click lang ulit para sa object list natin, then delete, ganun lang din po. Okay? Then uh letters, ayan, draw text ka kung anong gusto mong i-draw, then text label, minsan uh, arrows 'yan, minsan meron pa diyang ano, thumbs up na maliit. So, yun po ang gamit ng ating toolbar. Ayan, toolbar 2723 na toolbars pa lang tayo. Pero bibilisan na po natin no para mas ma maaga tayong matapos at magamit natin yung ano, yung what they call this? ah uh, wheel names, wheel of names natin. Okay. So, malinaw po ba tayo doon? Natapos na natin yung toolbar. Malinaw po ba tayo? ba following very good very good okay now we go to market watch ano ba yung market watch guys ito po yung saan nakalagay yung mga instruments na ila, na na trade po natin instrument meaning possible po na yan ay currency yan po ay metal yan po ay uh, tawag dito may stocks po tayo ayan US Tech po. Then meron po tayong uh, mga commodities sa iba no, meron sila. So dito po may color coding yan, depende sa company or depende sa broker niyo. Most likely tingnan niyo ang gold, kulay gold siya. Okay? Siguro yung New Zealand USD kasi yung New Zealand maraming grass. Sorry ha, that's my analysis. <laughs> Naisip ko lang naman, no? pampagising lang din ng sarili. But anyway, it depends on the broker on how they color coded their instruments. Okay? So, uh, ano pa mo makikita mo sa market watch? Andiyan yung bid price, ask price. Pag sinabing ask, buy price po yan. Pag sinabing bid, sell price po dyan. Po yan. So, paano pag wala po dyan yung available na, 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 na currency or instrument na trade ko, wag po kayo magka-problema or wag po kayo mag-alala. You have to do is to right click, then show all po. Ayan. Pagka nag-show all po kayo, lahat ay nandyan na. Okay? Kung gusto nyo lang pong i-hide, pwede rin naman po. Of course, right click, ayan, hide. Kung anong gusto nyo i-hide hide all o show all depende po sa symbols nyo depende then paano nyo po makikita yung spread ayan for your spread click spread lalabas na po yan ano zero po ang euro usd natin pati ang us uh, what we call this gbp -USD. we are on pro ha pro po yung account natin na ginagamit ngayon so imagine how small yung spread or competitive yung spread na meron po tayo Imagine, Pounds USD, nagsisero tayo. Same with Euro USD at the prime time. Mag-open na ang US market in a while. Okay? So, almost in an hour. So, ganun po kababa yung spread ng tick mail. Ayan, maisingit lang. <laughs> anyway. Ayan po. Then, sa so market watch, guys, ito po yung time natin. Plus 5 po ito parate, ha? Pagka sa Philippines po natin. Kasi 14, 14 is uh, military time, which is 2 o'clock in the afternoon. Plus 5 lang po para sumakto sa ating oras ng Philippines. Pero GM2 plus, GMT plus 2 po tayo pag hindi DST, GM, uh, GMT plus 3 po tayo pag, pag uh, DST. Again, GMT plus 2 pagka po hindi DST, Then GMT plus 3, pag DST po tayo. Okay? So, ituturo din po ni ng ating mga advance uh, uh, speaker or guest speaker kung bakit po nagkakaroon ng ganito at ga, bakit natin kailangan malaman kung ano yung oras nito. Lalo na pag gumamit po tayo ng mga economic indicators. Okay? So, sa market watch, ganun lang po kasimple ang dapat nating alamin. Pwede nyo rin pong i-hide ulit yung spread. Yan. Yeah. Ganun po, yung iba nga talagang uh, maliliit lang yung ano, uh, kung ano lang talaga yung tinatrade nila, yun lang yung nilalabas nila sa market watch. Okay, depende sa inyo kung ano po yung magiging preferred ninyo na mga currency. Sabi ko nga sa inyo, if you would like to be expert in one uh, in this in this particular uh, business, uh, at least focus on one to two currencies lang po or instrument para po mas maaral ninyo yung behavior and then uh, nasasabay sa inyong lifestyle. Okay? So, baba na po tayo. Dito na tayo sa Navigator. Ano bang meron sa Navigator, guys? Sa Navigator, makikita mo lahat ng accounts mong available dyan. Makikita mo yan. So, yan. Ano, yan po yung gamit natin ngayon. 697. So, ito po yun. Pagdating naman sa indicators, guys, click mo lang yan down. Lahat po ng indicators dito sa insert at saka po dito, i-drag mo lang yan dyan. Hanap tayo ng example. Sa trend tayo. Ayan. Yung envelopes. Ayan. Parabolic SARS, Cap, uh, select or click, then drag. Then, bibigyan mo ng parameters kung visualizations, kung lahat ng time frame available. Gusto mong kapala ng konti, pwede rin. Ayan. Pati kulay, pwede nyo rin pong palitan. Then, ayan na po ang indicator natin na parabolic SARS or SAR or moving average you would like to add. Ayan din po parameters, ayan ang kulay, katulad ng ginawa natin, ganyan din po. So, lahat ng nandito, drag mo lang dyan and then plot. Okay? So, malinaw po tayo. Ayan, pag sa indicators list, guys, uh, kailangan mano-mano yan. Isa-isa lang talaga. Hindi mo manidilit yan ng lahat ng sabay-sabay. Okay? So, yan po sa indicators. Baba na tayo, no? Sobrang dami ng indicators. But again, sabi ko nga, as long as gagana, okay lang naman. Wala namang magiging problema. Okay. And then expert advisors, guys. Pag kinlik mo kasi yan, lumawa, may mga free or default naman kasi ang MT4. So pag kinlik mo to halimbawa, expert advisor ng MAC, MACD. Ayan. Kinlik mo siya. Uh, may mag a pong smiley dyan. No? So syempre, allow live trading. Then click mo lang yung allow DDL. Ayan na. Ayan na siya. Nakas, nakas, ano pa siya, sad face pa siya. Pag mo na siya, okay. Eh bakit sad face pa rin kasi pipindutin po natin tong re, ano auto trading remember sabi ko po ito po ay para sa expert advisor okay ayan nung kinlig po natin naging smiley na po siya so ibig sabihin magra-run na po yan on its own sa account ninyo. okay so check niyo lang natin hayaan lang natin naka-open no so yan po yung expert advisor natin then so far kapag scripts ito na yun guys na nag-aano kayo yung sinabi ko nga na nag na, what do you call this nag ko-coding Co na po tayo, which is sabi ko nga masyado masakit sa ulo. Hindi po natin yung pag-aaralan. Ako rin po ay hindi marunong mag-coding, no? <laughs> okay. So, tapos na tayo. Yun lang po ang navigator, guys. Napakabilis lang po natin pag-aaralan yung market watch, yung navigator. Now, we go to terminal. Ayan. Medyo makababa ng konti yung terminal. Sa trade, of course, sige mag-trade tayo para makita naman natin. Mag-ano lang tayo? Uh, example lang ng trades. And so makikita po natin yung balance guys ito po yung total or amount na nagsimula pa lang kayo ng trade nang wala pang bawas and then ito yung balance niyo no so talagang clean then yung equity ibig sabihin ng equity minus plus and minus na yan ng mga winnings and profit niyo uh, losses niyo balance plus plus and minus ng winnings and losses niyo then yung margin palibhasa ah uh, equal yung margin natin dahil buy and sell yun. So, dinagdagan ko po ng isa. Ibig sabihin ng margin, ito po yung amount na nakatrade po sa account ninyo or nakata nakataya sa market or nakatrade sa market. Okay? Then, ito pong uh, free margin, ito po yung amount na available na pwede nyo pa pong i -trade. Then, margin level percentage, ito po yung percentage of course ng amount na pwede na pa nating i on a percentage level. Okay? Malino po. Minamadali <laughs> ko na kasi 7.31 na tayo. Okay, so guys, ito, pag nakikita niyo po na nag, nag red or nagpiping po siya, ibig sabihin malapit na po siyang, ano, anyone? Sige nga, pagka nag red red nag-green, anong ibig sabihin? Hello, ayan, tama si Sir, ano, si Sir Denward, so SLNTP kasi yan, ano, hindi, uh, pagka malapit na po sa pula, ayan, magko-close po siya, kasi SL po yan, okay? Pagka magigreen naman, ibig sabihin, malapit ng mahit ang take profit, ayan, si five points po si Sir Denward, ayan, okay? So, Ayan, dito po tayo sa exposure naman. So nakita natin guys, 'di ba, yung 100,000 yung ginamit natin ah uh, nasa ano po tayo, 1 is to 100 tayo na leverage na ginamit natin dito. So makikita nyo kung saan po naka-expose yung ating trades. Ayan, nasa Euro USD tayo. So USD po mostly ang ating uh, money. Okay? Then account history. Guys, ito. Itong account history, you can uh, simply filter it. Alam mo, sa orders. Ayan. Puro orders po yung lalabas dyan. Sa time, sa price din. Sa profit din. Kung profit ang gusto nyo makita. Ayan. Pwede nyo po siyang i-customize. No? And then guys, ganito. ah uh, pwede nyo po siyang i-right click. Then, uh, para malaman po natin yung ano yung uh, pinaka-history at uh, pinaka-magiging uh, report ng inyong trades, just click the save as detailed report. Ayan, save as detailed report. Ang makikita nyo po, pag-click nyo, ay, uh, Sandali po ha, ayan, para makita nyo lang po. Magpapa-change, change lang ako ng uh, screen. Ayan, pag kinlik niyo po yung save as detailed report, yan po lalabas doon sa trades niyo. I mean, sorry, sa accounts ninyo. Yan po yung report. Ang pinaka-importante dyan, guys, na lagi ko po tinitinan is yung maximum drawdown. Bakit po? Dyan po makikita yung risk management to nagtitrade. So, ito din po is possible na pwede niyong gamitin para po maka, uh, yung inyong uh, trader or fund manager ninyo, makikita nyo yung, yung ano niya, style niya ng pagtitrade. Kasi po ang maximum drawdown, malalaman po natin kung gaano po kalaki yung risk na ibinibigay niya para doon sa account niyo. Okay? So, sa account ano po, save account detail report lang po yan. Okay? So, balik tayo sa MT4. Yan po ang makikita niyo sa account history ha. Huwag kayo po kayong makakalimot. Napaka-importante po niyan sa atin. All right, sa news of course guys, the as uh, self-explanatory, yung mga news po na pwede niyo pong i-check habang nagte-trade po kayo na makakatulong para po sa analysis niyo, it's either fundamental or technical anal. Ah, uh, fundamental analysis mostly kasi news po 'yan. Then sa alerts po ito yung galing sa inyong uh, expert advisor. Ah, uh, yung mga trades po niya, no? Mailbox, ito po ay of course, mga mails galing sa inyong company. Ayan, naalala nyo pagka nag-create kayo ng ano, ng... What you call this? Uh, demo account. Kapag nalimutan nyo po yung account ninyo, yung uh, password, check nyo lang po yung mailbox, makikita nyo po yan. Ayan siya. Ayan. Ayan po yung inyong login and password. Ayan na naalala, naalala yung sinabi ko kanina. Yung password, which is the master password and the investor password. Yan po yun. Check nyo lang po sa mailbox. Automatic nandyan po yan. Okay? Sorry na wala. Uh, ayan, balik tayo. Bakit nawala? wala? Nasa na siya? Ayan. Nakikita niyo po yung screen ko, MT4? Tama po ba? Nakikita niyo po? Okay. All right. So nawala kasi sa akin. But anyway, ayan. Then itong market guys, medyo malag kasi ito. Basta again, ito pa rin po yung ito pa rin po yung ano, ayan, napindot ko. Ayan na, sabi ko na. Marami pong laman niya na pwede niyo pong gamitin as to uh, be your guide po. Marami pong mga information and data na pwede niyo magamit. Then signals, again, ito yung kung kayo po uh, ito pong signals na to is free, no? Pwede niyo po siyang gamitin. Ah, uh, again may mga bayad ayano. Sorry pala, hindi pala siya free. So may mga bayad po 'yan kung gagamitin niyo. Available po 'yan sa MT4. So kayo po ang makikipag-communicate sa kanila kung gusto niyo pong gamitin. Then articles, additional information pa magte-trade po tayo. Na pwede niyo pong uh, i-click lang niyo po 'yan lahat. Pwede po 'yan. So uh minsan po kasi available naman sa MT4, yung iba po talagang lumalabas pa gumagamit pa ng mga uh ah uh, let's say ng Daily FX, ng Baby Pips, no? Iba-iba po yung iba-iba iba-iba kasi yung time natin. Iba-iba rin po yung yung lifestyle natin na mas gusto natin na mag-guide tayo. Yung iba po talagang nakababad sa MT4, they are using this. Okay, sa code base, uh, may mga indicator and EA po dito available for free. I-rate nyo lang po sila. Ayan, that's why may mga ratings po dyan. Then expert, ito. Ayan, lahat po ng ito ay na-trade ng expert. Ayan o, MACD. Ayan, nalala niyo po, MACD, MACD, MACD. Dito sa account history, malalaman niyo po yan kung manually trade siya eh. Trade manually. Ayan. Alam ko may lumalabas ito, trade manually. Using, using the cursor only. So, expert journal. Ito guys, lahat ng pinagagawa natin sa accounts na, sorry, sa MT4 ninyo from Time, uh, from start to finish nandiyan yan sa journal kaya kung magche-check kayo kung anong pinagagawa niyo minsan nag, nag nagko-complain kayo bakit po ganito bakit po ganyan sa broker no hindi niyo napapansin may ginawa na kayo sa MT4 niyo na unknowingly eh na pindot or na execute or something dito niya tingnan sa journal kasi lahat po yan lalabas No, bago po tayo makipagtalo, <laughs> check nyo muna po kung ano yung laman ng MT4 ninyo. Kasi i check po lahat yan ng broker. Kung possible po na meron po kayo na-execute na something na hindi po, na unaware po kayo. Okay? So, yun po. Then guys, naalala nyo kanina yung, ano, yung OHLC. Yung status bar natin, pag kinapat nyo siya dito, sorry ha, huh? lumalabas din sa isa ilalim, sa status bar sa baba. So, you have at least three ways para malaman kung ano yung OHLC natin. Okay, so yan ang po yung nasa baba. Then, ito po yung connections ninyo. Malalaman nyo po dyan kung ano yung status ng connection, kung invalid, o hindi po maka-login. Yan po. Ano po yung hindi kita yung sa baba? Hindi nakikita yung sa baba? Kit hindi po ba nakikita yung sa baba? Ayan, sa baba. Tingnan nyo po, may number dyan sa baba, which is the OHLC din. Ayan, nakita na ni Sir uh, or si Dave. Ayan. So, and then of course, sabi ko nga, itong part na to, naka-full screen na siya. Sorry po. Ayan, itong sa baba yung connection status nyo, makikita nyo po dyan kung invalid or may problema yung internet connection or yung MT4. Minsan po guys, hindi po mapasok ka agad. It's either the MT4, uh, the internet connection or minsan po sabi ko yung kanina, no, yung server hindi po tama. That's why I make sure na check nyo po yung server under tools na tama po yung server na na pinapasukan po natin. Okay? So guys, I guess na-discuss ko po from here sa company logo up to here sa pinakababa. I guess na uh, kung meron po ako nalimutan, please let me know. If you have questions, please ask po para at least uh, masagot po natin. We still have 20 minutes, almost, no? Almost 20 minutes para sa ating natitirang Wheel of Names and question and answer portion po natin. Any questions po, guys? Madali po bang aralin ang MT4? Anyone? <laughs> Actually, guys, sa una, mahirap, no? Kasi ang daming linya, ang daming mga numbers, no? Pero sa totoo lang, guys, nung nung uh, overload info, yes, I agree. I feel you, Sir Harry, kasi I've been there, no? And uh, before, guys, if you only knew kung gaano kakaba ang nararamdaman ko, tatalon lang ako ng market. Mag-trade lang ako ng 0.01, tapos nag-profit nag, nag lang ako ng cents lang yata eh, tumataan maano na po ako. Nag-exit na ako ng market. Kasi nga, yung kaba, hindi ko ma-contain. So, that's that's how I experienced trading sa simula po. That was 20... Uh, kasi I, I started trading po. I, I mean, I've met Forex trading 2012. 2012, no? So... Uh, I started to jump in the market 2013-2014. So talaga nag-focus po ako 2015-2016. Ayan. Overload info. Yes, totoo. I agree. So, talagang ganun. <laughs> That's why I said demo account po. Create your demo account. Apply what you've learned tonight. And of course, with the guidance also ng mga mentors natin. You can just... Uh, Ano po, uh, go to our Facebook page. Uh, guys, paki-share nga yung ating FBG para pwede silang mag-join and they could uh, send uh, they could join our group chat sa welcome account natin or welcome gc natin para makasabay po sila habang uh, pinag-aaralan natin so guys again uh, kung wala na pong questions uh, mag-announce muna ako bago tayo mag wheel of names ha again sa non farm payroll po natin kailangan po mayroon po tayong deposit at least 100 unang-una kasi po ito po ay live trading and at the same time sa inyo rin po yung ating yung profit na makukuha ninyo. Wala pong bayad yung training. Again, deposit po iyon sa inyong sariling account. Okay, wala po kayong ibabayad sa Tickmill, basta ang kailangan lang po mag-open na kayo ng live account on next week, November 3. Guys, napaka-exciting po ng time na 'yon kasi naalala ko uh, nung ako po ay nag-start pa no, uh, sabi ko nga sa inyo, walang nagtuturo sa amin. Umaattend pa kami ng non-farm payroll session ng isa sa mga mentor ko po. Inaabot po kami ng alauna ng madaling araw, alas 10 ng gabi. 'Yan, para lang po sabayan yung non-farm payroll. Although ang non-farm payroll, saglit lang yan, minutes lang, tapos na. Pero, yung after effect ng analysis mo, if it is right or wrong, ano, no uh, doon mo malalaman. And then, yung excitement talaga nandun. So, I really want you guys to experience it. At, uh, please do deposit at least $100. Minimum po natin yan, ano, uh, account nyo po yan, hindi po yan bayad sa TICMIL. Pa-assist lang po tayo kay Ma'am Kathleen. Okay? So, malinaw na po tayo. Ayan. So, Ma'am Kathleen, can you do the honors sa will of Names? Yung will of Names doon natin, ano ha, makakareceive po yan ng corporate giveaway sa Tickmill. Imagine, umatid na kayo, walang bayad yung webinar, may free pa kayong ano, uh, corporate giveaways. Ayan. So, Ma'am Kathleen, go ahead po. Dito na po yung screen. Yes, ma'am. Ayan. So, okay na po. So, uh, mag-start na po tayo for the first round. Ah, uh, by the way, ma'am, sorry to cut you off. Ah, uh, yung mga nanalo na last Wednesday, hindi na po kasali ha. Sorry kung na-chat na ilagay po yung name ninyo. And we appreciate that you are still attending the webinar. Ang sa atin lang po at least giving chances to everyone. Ayan. Sige po, basta kasama po kayo sa nakalista ngayon and hindi po kayo nanalo nung last Wednesday, uh, kasama pa rin po kayo sa ating draw ngayon. Okay? Go ahead po, ma'am. Sorry. Yay! Congratulations, Sir Luis Roman Jr. Ayan. Thank you so much po sa pag-attend. Uh, kindly chat po si Ma'am uh, si Ma Kathleen para po may bigay niyo yung complete information name, complete name, complete address, and cell phone number so we could send you the corporate giveaways po. Thank you. Eh, yay! Congratulations, Sir Jai Martinez. Ayan. So corporate giveaways po, please chat, Ma'am Kathleen, uh, para sa inyong uh, complete information po na papadala natin ng corporate giveaways. Okay. Last one. Sino kaya ang mapalad na makakakuha ng ating uh, giveaways? Ayan, congratulations Sir Roy Escobar. Thank you so much. Ayan, so yeah, guys, we have three winners ng ating raffle ngayong gabi na to. So, please coordinate kay Ma'am Kathleen para po mabigay natin yung inyong uh, corporate giveaways para po sa ano sa ano natin sa will of names natin so doon po please uh, provide your complete email uh, complete address and phone number and your complete name merong message dito si paano po last session na nanalo po ako but hindi ko po ma-message si Ma'am Kat ah Ma'am Kat ayan paki-message si si Sir Harry nanalo daw siya last week Uh, last Wednesday. Guys, yung mga padala nyo, oh, sorry, yung mga ipapadala po natin, please bear with me ha, kasi hanggang seven sessions po tayo. So sa last sessions po lahat yan ipapadala para sabay-sabay na po. Okay? So wag po kayo magtatampo ano para sabay-sabay po natin yan i-send. Ayan. So guys, wala na po bang questions? Ayan. Ma'am, may so, question po. Ma'am, may question po din sa question at Q&A. Okay, wait lang. Q&A. Uh, Paano po ba yung DST? Plus one lang po yan, Sir Ursi Dave. Plus one sa oras natin. So, kung nag-open po ang market ng 8 o'clock, 8.30, ng US po yan, ha, US market with this New York session, magiging 9 o'clock po yan, 9.30. Parang wala po ang name ko sa Wheel of Names. Analisa Apuli. Hala, Ma'am Kathleen. <laughs> wala daw yung name niya. <laughs> ayan. So check far. Uh, ayan. Okay. double check po. Ayan. So, guys, ayan po. Nasagot na yung tanong natin. Ano, tip po sa DST. Plus one. Ayun nga po, plus one. Um, tapos, ma yes po, go mga, ahead pa, May mga tanong din na sinagot ko po. Pero baka gusto nila na marinig from you. Which uh, is? Yung po, anonymous attendee, ang sabi po ay, may I know if there will be sessions for candlestick patterns? Oh, Thank yes. Uh, tama po yung sagot, si Pastor Shem. Yes po, may discussion po tayo. That's why advanced training na po ito sa candlestick patterns. And I really hope you guys will attend, kasi it's part of the advanced training. Plus, ito po ay magagamit niyo sa pag-aaral natin. No, it's either demo or live account on Friday. Anong TF po kayo usually nag-open ng trade? Ayan. Si Sir Pastor Shem is M1, M2, M5. Napakaliit po ng kanyang time frame. So ako naman po guys, ano po, sabi ko nga po, longer time frames po ako tumitingin. Nasa H4 and D1 po ako mag-trade. So again, ang pag-trade po is depende sa lifestyle, depende sa risk management na kaya niyong ibigay, and of course, depende rin po dun sa time na pwede niyong i-ano, i, ano, i extend sa pag-aaral ng, ng, forex trading. Okay? So, is there any more questions po before we uh, uh, close this webinar and have our prayer? Any questions? Guys, ha, please invite po on Monday. I'm not really sure. Is that ano, 8.30 ba tayo? Pastor? Ay, 6.30 ba tayo, Pastor, sa Monday? Or 6 o'clock pa din? Kasi alam ko may change tayong isang araw eh. Uh, Sa, uh, okay, I will, I will just check no, kung ano, kung 8.30. Kasi basta guys, kung 6.30 tayo mag-open, I will be opening the, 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 Zoom ng before 6 para at least alam natin. Kung, mag, kung, kung medyo late man nang po nang uh, mag-start, Uh, kasi may kasabay po tayo. Sorry pala, hindi pala ako pwede mag-open mag na mas maaga kasi may kasabay tayo. So most likely, mga 6.30 yan. 6, 6.30 po tayo. 6.30 tayo mag-open. I will just announce kung uh, doon sa Facebook ko po i-announce, no? kasi alam ko may 6.30 tayong bubuksan ng, uh, it's either Monday or Tuesday. May kasabay tayo ng Europe. Okay, so guys, uh, since we time questions, I really hope you guys learn a lot from tonight's webinar. And I hope guys spread the news that uh, Tickmill is giving us uh, a free webinar and, of course, free corporate giveaways. Ayan. Okay. So, guys, uh, before we end this uh, webinar, may I request again Pastor Sham to lead us for a uh, closing prayer? Sige po, tayo po ay manalangin. Maraming salamat Panginoon sa natapos na pag-aaral namin. Maraming salamat Panginoon sa aming pagturo, Balik mo po sa kanya ang mga kalakasan at ang excitement Panginoon na makapagbigay pa ng maraming knowledge patungkol dito sa Forex Trading Panginoon God. At sa bawat isa Panginoon na umatend Panginoon, uh, muli po ay hinihiling namin ng iyong pagbibigay ng Uh, karunungan Panginoon upang paano nila ma-digest ang mga naaral nila today. At next week, Panginoon, ay inaasahan namin magsasama-sama kami muli upang patuloy na mag-aral kung paano gamitin ang isang bagay na to na magpapabago ng aming buhay. At nawa ay patuloy mo kaming pagpalain, patuloy mo kaming gabayan, Panginoon, at bigyan kami, Panginoon God, ng opportunity na makapag kaloob para sa aming mga mahal sa buhay, sa mga pinagpaplanuhan namin, sa mga dinidesire namin, Panginoon, ay magganap, Panginoon, at makatulong itong forex trading, Panginoon God, sa tulong ni Ma'am Sally ng Tickmill, Panginoon God. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat, binabalik namin sa iyo, in Jesus' mighty name. Amen. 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 Ayan. Thank you so much, Pastor Shem. Oh guys, may announcement na ako. On October 30, Uh, 6.30 po tayo mag-start. Ayan, dama ako. So, October 30, 6.30 po tayo mag-start kasi meron po tayong kasabay sa Europe na gagamit ng ating Zoom. Okay? Again, guys, I will see you or we will see you on uh, October 30, 6.30 po ng gabi. And I hope you guys will invite more kasi lalo na po yung mga estudyante, walang pasok yan, ha? Yung mga uh, kaibigan ninyo or yung mga kamag-anak po ninyo, please do attend. Malay po natin maging successful trader po sila and makatulong din po at ma-share yung ating uh, good news, no? Anyway, so guys, uh, thank you so much again for uh, attending and sharing your time with us. So kain na po tayo. And then sa so mga na-info overload, I'm very sorry. I know practice will makes you perfect. Ayan. So thank you very much Pastor Shem for your attendance for your time kay Sir Aaron Texon. And Ma'am Kathleen, thank you so much. Nakuha na natin lahat ng info even sa chat box. Ma'am Kathleen, okay na po tayo? Okay. okay na po. Okay, all right. So thank you very much, guys. Sa uh, pag-attend. So I'll see you on Monday. So enjoy your weekends with your, with your family and don't forget po magsimba po on Sunday. Ayan. God bless everyone and uh, please, please, please join us on Monday. Have a good night. Enjoy your weekends with your family. Bye bye.